Bago ko po simulan ang pagbabahagi ng aking kwento, nais ko muna kayong batiin ng isang mapagpala o magandang gabi sa iyo, Sir Casper. At sa lahat ng mga masusugid mong tagapakinig, isa lamang ako sa mga taga-suporta sa inyong channel. Walang araw kasing hindi ko inaabangan ang bawat lapag ng inyong mga kwentong ipinapadala ng mga sender. Na tulad ko rin ay mahilig makinig ng mga katatakutan at palaging nakaantabay sa mga inilalapag ninyong kwento. Nga pala, sa pagkakataong ito, naway isang karanasan kong ibabahagi sa inyong channel ang mapili mong mae-ere, Sir Casper. Lubos kong ikakagalak iyon pag nangyari. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Corazon, Tubong Zamboanga. At dito na rin naganap ang isang pangyayari na sa tanang buhay ko ay hindi ko akalaing mismo ako pala ay makaranas ng kahindik-hindik na kababalagan. Dekada 90 nang mangyari ito, mga kaswang. Nga pala, kaunting pagpapaliwanag ko lamang sa bahay na tinitirhan naming mag-asawa. Magkakalayo pa noon ang mga kapitbahay. Gawa ng iilan lamang ang mga taong naninirahan sa purok namin. At halos lahat ng mga taong nakatira ay kilala namin. Kung tutuusin nga ay parang magkakamag-anak na nga ang turingan naming magkakapitbahay sa kadahilan ng bawat bahay ay nagbibigayan ng ulam o ano pa mang makakain. Minsan pa nga kapag may okasyon tapos hindi ka nakadalo, papadalhan ka nila ng pagkain sa bahay mo. Ganoon po sa purok namin noon, mga kaswang. Kahit nga lang ang ulam ng kapitbahay mo, ay mamimigay pa iyon kahit na kukonti lamang ang ulam nila. Siyempre, kami naman ng asawa ko ay namamahagi rin ng pagkain kapag mayroon kami. Hanggang sa nagkaroon kami ng kapitbahay. Natawagin na lamang natin sa pangalang Nanay Belenda. Itong si Nay Belenda ay nabalitaan namin galing ito sa lugar ng Dueñas. Bukod doon ay wala na kaming ibang alam tungkol sa kanya. Kung sino ang kaanak niya, nasaan ang pamilya niya, at bakit mag-isa lamang siyang nagawi sa purok namin at nagtayo ng kubo. Noon kasi, mga kaswang, ay ayos lang sa may-ari ng lupa na may ibang taong nakikitirik sa lupain niya. Basta't hindi naman nakakaperwisyo. Yung iba pa nga, sinasadya talagang patirhan ang lupang bakante upang sa ganoon ay mananatiling malinis umano ang kanilang lupain. Lalo na iyong mga may kaya sa buhay at sa ibang lugar na ninirahan. Nang manirahan na nga si Nanay Linda sa Boracay, tanging paglalako ng isda at karne ang kanyang pinagkakaabalahang hanap buhay. Tuwing hapon ay umaalis ito para mamili raw ng mga gulay. At sa umaga naman ay naglalako ng mga isda at karne at gulay. Dahil sa katandaan na nga ay naawa naman ang mga kapitbahay namin. Kung kaya't ginawan ito ng karito na magaan si Nay Belenda. Doon niya ilalagay ang mga paninda niya para magtutulak na lamang siya kapag maglalako na. Hindi iyong magbibitbit pa siya ng balde na halos hindi na niya mabuhat-buhat pa. Masaya namang nagpapasalamat si Nay Belenda at simulangan nang magkaroon siya ng kariton ay iyon na ang ginagamit niya. Sa paglipas nga ng mga linggo ay matandang magtutulak na ang tawag sa kanya ng karamihan, lalo na mga kabataan. Ngunit napapansin naming simula nang lumipat si Nay Belenda sa purok namin ay sunod-sunod na ang mga kababalaghang nangyayari. May mga hayop na bigla-bigla na lamang nawawala. At kapag nahanap na ay wala na yung buhay na nakahandusay na lang sa kagubatan.
Sa karatig baryo naman ay sunod-sunod na ang pamiminsala ng aswang. Natatakot na rin ang mga tao sa karatig lugar, lalo na ang mga buntis, sanggol at paslit. Dahil baka mapano raw sila. Dahil nga sa usap-usapang iyon, ay naging bantog ng aswang si Nay Belenda. Dahil wala namang ibang pwedeng paghinalaan umano, dahil siya lamang ang bagong salta sa lugar namin. Hoy, kayo ha, kay aga-agay tsismisa na naman ang inatupag ninyo. Itigil nyo na nga iyang usap-usapan tungkol kay Nay Belenda. Kawawa naman ang matandang yun. Wala namang ginagawang masama sa inyo eh. Pinag-uusapan ninyo ng kung ano-ano. Saway ko sa mga kapitbahay ko nung minsang nadatnan ko silang nagkukwentuhan sa bakuran ng bahay ko. At ang pinag-uusapan nga nila ay ang tungkol kay Nay Belenda. Ano ka ba naman, Corazon? Sa anong magagawa natin? Sa totoo naman talagang napaka-misteryosa ng matandang magtutulak na yon. Biruin mo ba namang minsan na siyang nakita ng asawa kong umalis ng purok natin ng 10 oras ng gabi? Sagot pa ni Aling Inday. Aalis lang ng 10 oras ng gabi? Isyo ka agad? Malay mo namang may importante palang ginagawa o pinuntahan ang matanda, di ba? Pagtatanggol ko pa kay Nay Belenda. Hindi ko kasi lubos maisip na paghihinalaan nilang aswang ang matanda. Halos magkanda kuba na nga iyon sa kakalako ng paninda. Tapos paghihinalaan pang aswang. Kung talagang aswang siya, di sana'y hindi na siya nagpapakahirap ang maglako ng paninda. Humilata na lang siya buong maghapon at pagdating ng gabi, doon na siya maghanap ng pagkain niya. Aber, sige nga. Sabihin mo nga sa amin kung ano ang ginagawa ng matandang yon sa 10 oras ng gabi sa labas. Ano yon? Naghahanap siya ng lalaki, ganon? Wika pa ni Rowena. Sabay nagkatawanan naman sina Aling Inday at Ross. Sinabihan ko naman silang baka nagpapahangin lang o baka may importante lang na pinuntahan at hindi na pwedeng ipagpabukas pa. Kaya umalis ng 10 oras na ng gabi. Huwag naman nilang pag-isipan ng hindi magandang matanda. Wag mo nang ipagtanggol pang matandang yun. Baka mamaya ikaw na ang susunod na biktimahin noon. Lagot na. Saad pa ni Ross. Natawa naman ako at sinabihang huwag nang manakot. Dahil kahit kailan ay hindi ako naniniwala pagdating sa mga aswang-aswang na yan. Alam naman naming tsaka ka lang maniniwala kapag talagang nangyari na sa'yo o ikaw na mismo ang nakakakita sa aswang. Segundang wika pa niya. Hindi ko na lamang inintindi pa ang kanilang mga sinasabi at bumalik na lamang ako sa loob ng bahay. Magsiuwian na nga kayo at maglinis ng bakuran ninyo. Hindi yung nagchichismisan ng walang katuturan. Wika ko pa sa kanila nang makalabas na ako ng bahay uli para magwalis ng bakuran. Ito naman ang sungit-sungit. Nakikaupo lang naman kami dito, hindi naman kami magkakalat eh. Ani pa ni Rowena at inaya pa akong sumama sa umpukan nila. Sinabi ko namang hindi ako pwede dahil may ginagawa ako at kailangang matapos ko kaagad iyon dahil marami pa akong lilinisin sa loob ng bahay. Sige, ikaw ang bahala. Pero kung kailangan mo ng kakwentuhan, lapit ka lang dito sa amin. Nangingiting tugon pa ni Aling Inday. Ipinagpatuloy ko na nga ang ginagawa kong pagwawalis at nung matapos na ay pumasok na ako sa loob ng bahay para doon naman maglinis. Kinagabihan. Kakatapos lang namin ng hapunan nang magpahangin kami ng asawa ko sa labas ng bahay. Habang nagkukwentuhan kami, ay may nakita akong malaking pusang itim na naroroon sa di kalayuan. Alam mo boy, totoo ba kaya talaga ang sinasabi nilang
aswang daw si Nay Belenda? Tanong ko sa aking asawa. At sandaling tinapunan siya ng tingin bago ibinalik sa pusang kasalukuyan pa rin. Nakatayo at nakatitig lamang sa akin. Natawa naman ang asawa ko at nag-uwi ka na. Mukhang malapit ka nang makumbinsi ng mga kapitbahay natin Pati ikaw nagtanong na rin ng ganyan. Hindi naman sa ganoon. Ang kaso kasi, kung iisipin talaga ng mabuti, abay kaduda-duda naman talagang hindi ko na naituloy pa ang sasabihin sanang ang pagiging misteryosa ni Nay Belenda. Dahil ni isa ay walang nakakaalam tungkol sa pagkatao nito o sa mga kaanak man lang. Alam mo Corazon, huwag mo na lang isipin ang mga sinasabi nila. Dahil hindi totoong aswang ang matandang bagong salta dito sa atin. Baka nagkataon lang na may ibang namemeste talaga sa mga karatig baryo. Tapos siya na kaagad ang napagbintangan. Hindi na lamang ako umimik pa at hinayaan na lamang ang sinasabi ng asawa ko. May punto rin naman kasi siya. Lalo na nung sabihin niyang mukha bang nakakatakot ang itsura ni Nay Belenda. Kung titignan mo nga ng maigi ang matanda, napakaamo ng kanyang mukha. Mga ganoong itsura ay hindi dapat pagdudahan pa. Mas mukhang aswang pa nga tignan si Aling Inday. Bukod sa buhaghag na ang buhok, ang laki pa ng mata. Saad niya pa. Dahilan kaya natawa na lamang ako. At dahil nga sa pag-uusap namin, ay nawaglit na sa aking isipan ang itim na pusa. Na hindi ko na nga namalayan kung saan iyon nagpunta. Nang medyo inaantok-antok na ako, ay inaya ko nang pumasok ang asawa ko. Kako, matutulog na kami dahil may pasok pa siya bukas sa trabaho. Isang araw noon, sobrang tuwa ang aming nararamdaman ng asawa ko. Dahil sa wakas, buntis na ako. Matagal-tagal na rin naming hinihintay ng asawa ko na mabiyayaan kami ng sanggol. Dahil sa mahinang ngang matres ko at swertihan na lang kung makabuo ng sanggol. Sa tuwing papasok na nga siya sa trabaho ay mahigpit niya akong pinagbibili ng huwag magbuhat ng mabibigat at huwag masyadong magkikikilos. Hayaan na siya na lamang raw ang bahala kinahapunan pagka-uwi niya. Dahil baka mamaya ay mapano raw ako at ang magiging anak namin. Tinanguan ko lang naman siya at sinunod na nga ang mga sinasabi. Sa pagdaan naman ng mga araw ay naging responsable naman siyang asawa. Lahat ng mabibigat na gawain sa bahay ay siya na ang gumagawa. Hanggang sa isang dapit hapon, dumaan sa bahay namin si Nay Belenda. Binigyan niya ako ng isang supot ng isdang tilapia. Sandali lang po, Nay, at kukuha lamang ako ng pambayad. Wika ko pa sa matanda at akmang babalik na sana sa loob ng bahay. Ngunit mabilis akong pinigilan ng matanda at sinabihang huwag ko na raw bayaran ang isda dahil ibigay niya na lang daw sa akin iyon. Dahil binigyan niya rin umano ang iba pang mga kapitbahay namin. Talaga ho, pero hindi po ba kayo malulugi sa paninda ninyo, Nay? Baka mamaya wala na kayong perang pamuhunan ng mga paninda ninyo. Kasi binigyan niyo kami ng isda. Saad ko sa matanda. Ano ka ba, iha? Huwag mong isipin iyan. Malaki-laki kasi ang benta ko kahapon. Kaya ako mamahagi naman ng biyaya ngayon. Nakangising tugon ni Nay Belenda at pilit na kinukumbinsi akong tanggapin ko ang bigay niya at huwag na raw akong mahihiya pa. Dahil sa ayaw ko siyang mapahiya, kung kaya naman ay tinanggap ko na lamang ang binigay niya at nagpasalamat.
Tapos ay bumalik na ako sa loob ng bahay. Naisip kong tamang-tama, iyon na lamang ang uulamin naming mag-asawa sa hapunan. Para sa kinabukasan na lamang namin lulutuin ang ulam na madadala ng asawa ko. Nagkataon ring nakaraang araw pa ako natatakam kumain ng inihaw na isda. Iihawin ko na lang ang tilapia para maibsan na ang pagkakatakam ko. Agad ko na ngang nilinisan ng isda at nagsigana ng uling, tapos ay inumpisahan ko na ngang mag-ihaw. Pasado 7:00 na nang dumating ang asawa ko. Gawa ng may tinatapos lang raw siyang trabaho. Nagulat pa nga siya dahil may niluto na akong ulam. Sakto kasi sa pagdating niya, kakatapos ko lang mag-ihaw. Kaya't sinabi ko sa kanyang bukas ko na lang lulutuin ang dala niya para may uulamin kami bukas. Aboy, mukhang napakasarap naman nitong niluto mo. Natakam tuloy akong tikman. Pwede ba akong makahingi? Bungad pang sabi ng asawa ko matapos mailapag sa lababo ang ulam na binili niya. Siyempre naman, pero mamaya mo na tikman yan dahil hindi pa ako tapos. Gagawa pa ako ng sausawan. Saway ko pa sa kanya at tinapik ang kamay nung akmang kukurot na sana siya ng inihaw dahil maghihiwa pa ako ng kalamansi. Aray ko naman, ang damot ah. Titikim lang ng kaunti. Pabiro niya pang sabi. Pinandilatan ko siya ng mga mata bago kinuha ang kalamansi at dinala sa lamesa at isa-isa ng hiniwa. Napansin kong hindi maalis-alis ang tingin ng asawa ko sa inihaw na isda at para bang takam na talaga siyang matikman iyon. Huwag mo muna sabing galawin yan. Di pa nga ako tapos gumawa ng sausawan eh. Saway kong muli sa asawa ko dahil dahan-dahan na siyang kumurot at talagang natutokso na siyang tikman ang inihaw. Sinabi niya namang titikim lang naman siya ng kaunti. Pagbigyan ko na raw siya dahil para sa aming dalawa ay siya ang naglilihi. Nakaraan niya pa raw kasi balak na mag-ihaw ng isda. Kaya nga lang ay hindi na tuloy-tuloy dahil kung minsan ay alanganing oras na siyang nakakauwi. Siya, sige na. Kumuha ka na para hindi ka na mangulit pa. Para kang bata. Natatawa kong saad. Nanghingi siya ng kalahating kalamansi at agad na ipinatak niya iyon malapit sa buntot ng tilapia. Iyon kasi ang paborito niyang kainin pagdating sa mga inihaw na isda. Akmang kukurot na sana ang asawa ko nang sa hindi inaasahan ay bigla na lamang umalingasaw ng napakabaho ang isda. Mabilis naman akong napatras at halos maduwal na ako sa sobrang baho ng amoy. Kaya't napatakip na ako ng ilong. Maya-maya pa ay napabulalas na lamang ang asawa ko. Kaya't napatingin ako sa kanya bago tinignan ang ulam na umaalingasaw. Nang matignan ko na ang inihaw, ay nagulat at nanlaki ang mga mata ko sa kadahilanang nakita namin ay ang isang karne ng sanggol. Siguradong sigurado kaming karne ng sanggol iyon, mga kaswang. Kaagad na napamura ang asawa ko dahil sa ang kaninang inihaw na isda ay bigla itong naging karne ng sanggol. Tinanong niya ako kung saan ko nabili ang isdang inihaw. Sinabi ko naman sa kanyang hindi ko iyon pinili. Binigay lamang sa akin ang isdang iyon. Sinong nagbigay sa iyo ng isda, Corazon? Sabihin mo sa akin kung sino. Mariing tanong niya sa akin. Noong sabihin ko sa kanyang galing kay Nay Belenda ang isda na niluto ko, ay halos hindi siya makapaniwala sa sagot ko. Napasabunot pa ito sa ulo at sandaling napapaisip. Putakting matandang yun. Hindi pa naman ako naniniwalang isa siyang aswang o ano pa man. Dahil naaawa ko sa kanya at napakaamo ng mukha niya. Tapos ngayon,
Tayo pa ang pinagbalakan niyang biktimahin. Galit pang sabi ng asawa ko at naisuntok na lamang sa lamesa ang kamao. Habang nagkakagulo kami sa loob ng kusina ay napaiktad na lamang kaming mag-asawa. Dahil sa isang malakas na kumalabog na nagmumula sa bubungan ng bahay namin. At ang aso naming si Blackie ay biglang umalulong. At ilang sandali pa ay bigla itong nag-ingay na animoy may kinakatakutan. Boy, ano ang lumalagabog na yon? Natatakot kong tanong sa asawa ko at napahawak sa dibdib. Dahil nag-umpisa na akong kabahan. Hindi ko alam, Corazon. Sandali lang. Dito ka lang at sisilipin ko lang kung ano ang nangyayari sa labas. Wika niya pa sa akin. Mabilis nang kinuha niya ang itak at pagkatapos ay sinilip ang bubungan namin mula sa bintana. Nang makita niya iyon ay isang malaking pusang itim lang daw ang naroroon. Kaya bumalik na siya sa kusina at hinasa ang itak. Nagpapanggap ka pang animal ka ha? Galit na sambit ng asawa ko habang patuloy pa rin sa paghahasa ng itak. Ayon kasi sa kanya noong tanungin ko siya kung bakit hinahasa niya ang itak. Kapag pakiramdam mo ay inaaswang ka o ang asawa mo, hasain mo lang raw ang itak. Ang ibig sabihin lang noon ay hinahamon mo ang aswang, sapagkat masakit at nakakapangilabot sa kanilang pandinig ang ingay ng paghahasa. Kung kaya naman ay mas lalo silang maging agresibong pasukin ang bahay mo kapag naririnig nilang hinihasa mo ang itak. Hindi nga nagkamali ang asawa ko. Dahil sa ilang sandali pa ay may naririnig na kaming paikot-ikot na lumilipad sa labas ng bahay habang humuhuni ng nakakapangilabot. Sobrang lakas ng pagkumpas ng mga pakpak noon na halos iangat na ang bubungan ng bahay namin. Dinaig pa ang bagyo. Aswang, lumayas ka dito dahil kilala kitang demonyo ka. Asawa ko pang gusto mong biktimahin. Tarantado ka. Kapag hindi ka pa umalis ora mismo, makikita mo ang hinahanap mo. Pupuntahan kita sa bahay niyo bukas at susunugin ko ang bahay mo. Nagsusumigaw pang wika ng asawa ko. Dahil sa narinig ng aswang ay mas lalo pa itong naging agresibong pasukin ang bahay namin. Kaya ang ginawa niya ay nilabas niya ito ng bahay at hinamon ng harap-harapan ang aswang para tagayin. Nang makalabas na nga siya ay kaagad naman akong napasilip sa butas ng bintana at doon ay nakita kong nagpangbuno na ang aswang at ang asawa ko. Kaagad naman akong nagsisigaw at humingi ng saklolo nang makita kong pinagkakalmot na ng aswang ang asawa ko. Mga kapitbahay, tulong! Inatake ng aswang ang asawa ko. Sigaw ko humihingi ng tulong. Mabuti na lang at ilang saglit pa ay nagsipaglabasan ang mga kapitbahay namin. Kanya-kanyang bitbit ang pamalo ang mga kalalakihan at ang iba naman ay pumulot ng bato. Kaagad pinagbabato ang aswang mula sa likuran nito. Nang makita ng aswang na marami na ang mga taong paparating, ay kaagad itong tumakas na at sa isang kurap lang na mga mata ko ay naging isang mabangis na aso na yung nagtatatakbo papalayo. Paring boy, ayos ka lang ba? Halika, tulungan ka na naming tumayo. Pag-aalalang tanong ni Melchor at inalalayan na nga nilang makatayo ang asawa ko. Nagmamadali ko namang binuksan ang pintuan at pinapasok na sila. Pagkapasok ay doon na namin kwento ang nangyari at ipinakita ng asawa ko ang karni ng sanggol. Nagulat naman sila dahil wala naman raw binigay sa kanilang isda o ano paman ang matandang nagtutulak. Nako, ayan na nga ang sinasabi ko sa iyo, Corazon. Ikaw kasi, ayaw mong maniwala sa amin. Ayan tuloy, nagkatotoo na ang sinasabi namin ni Ross na ikaw na ang susunod na bibiktimahin ng matandang iyon. Wika pa ni Aling Inday. Hindi na lamang ako umimik pa
dahil tama naman ang sinabi nila. Dapat noon pa ay naniwala na ako sa sinabi nila. Dapat hindi ako bumabase sa itsura ng tao lamang. Malaanghel kasi naman talaga ang itsura ni Nay Belenda, kahit na matanda na iyon. Yung bang tipong napakaamo at hindi makakabasag pinggan. Yun pala ay nagbabalat kayo lang ang matandang yon. Dahil demonyo at napakaitim ng budhi pala ang kaloob-looban niya. Nang gabing iyon nga, bitbit ang karne ng sanggol ay sinugod ng mga kapitbahay naming kalalakihan kasama ang asawa ko, ang bahay ng matanda. At ang balak nila ay kaladkarin nila iyon sa barangay para ipaalam kung ano talaga ang totoong pagkatao nito. Subalit pagkarating nila doon ay wala na silang nadatnan. Marahil ay nakatunog ang matanda kung kaya't nilisa na kaagad ang bahay nito at hinayaang nakatiwangwang. Dahil sa labis na galit ng asawa ko ay winasak niya ang bahay ng aswang. Tinulungan naman siya ng iba pa naming kapitbahay at nung matapos nangangwasakin ay inilibing na lamang nila ang karne ng sanggol. Simula noon ay naging alerto na kami sa lugar namin at hindi na kami basta-bastang nagpapatira ng hindi kakilala. Pero na lang kung may nagrekomenda o kamag-anak ng lupang pagtitirika ng bahay. Nailabas ko naman ng maayos ang anak namin at ang babae siya. Bali po ay 3 po ang naging anak ko. Dahil simula nung nabuntis ako ay naging tuloy-tuloy rin naman. At yun lang po ang kwento ko mga kaswang. Sana'y naibigan ninyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Corazon ng Zamboanga. At muling magpapaalala sa inyo mga kaswang na kahit anong mangyari, huwag kalimutan ang magkape. Alright. Bago ko simulang ibahagi ang aking karanasan, nais ko muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaaswang. Lalong-lalo na po sa iyo, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Dario. Nakatira dito sa lalawigan ng Mindanao at ang edad ko po ngayon ay 49 na. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay hango sa tunay kong karanasan. Noong ako ay binata pa lamang at nang minsang magaway kami ng aking kaibigang si Rico sa bahay ng babaeng kanyang nililigawan. Hindi ko na lamang po babanggitin pa ang eksaktong lugar kung saan naganap ang mga pangyayari. Sa kadahilan ng nababalitaan kong buhay pa po ang babaeng tinutukoy ko sa kwento. At bilang respeto na rin sa iba pang mga nakatira sa baryong iyon. Nangyari po ito taong 1991. Ang edad ko noon ay 18 pa lamang. Kasalukuyang bumibili ako sa tindahan ni Aling Linda ng asin noon ng hapong iyon. Nang biglang dumating ang kaibigan kong si Rico. Malayo pa lang ang kaibigan ko ay malaki na ang pagkakangiti nito. Kaya nagtataka ako at tinanong si Rico kung ano ang nangyayari sa kanya. Bihira mo lang kasi itong makikitang nakangiti, Sir Casper. Ito po kasi yung taong palaging nakasimangot na akala mo'y sinakluban ng maraming problema. Uy tol, anong meron? Mukhang hindi matanggal-tanggal yung ngiti mo sa labi ah. Tanong ko sa aking kaibigan nang makalapit na ito. Nakakangiting nagwika itong may nagugustuhan na siyang babae at siguradong sigurado na siya dito. Talaga lang ha, maiksi kong sambit. Hindi kasi ito mapirmi sa iisang babae lang, Sir Casper. Kumbaga, ginawang pampalipas oras lang ang mga dalagang nagugustuhan na akala mo'y nagpapalit lang ng damit.
Minsan pa nga po, biniro ko itong mag-iingat sa mga nakakasalamuha niyang dalaga. Baga mamaya mambabarang na pala yun. Mayari pa yung kargada niya. Sana nga. Oo tol, sigurado na akong ito na talaga ang babaeng siseryosohin ko. Kampanting tugon sa akin ni Rico. Bago pa umalis ang kaibigan ko ay pinaalalahanan ako nitong samahan ko siya bukas ng gabi para umakyat ng ligaw sa dalagang si Lira. Tinanong ko naman siya kung saan nakatira yung sinabi niyang dalaga. Napansin kong sandaling huminto ang aking kaibigan sa paglalakad at ngumiting humarap sa akin sabay sabing, "Basta, huwag ka nang magtanong. Samahan mo na lang ako bukas." Aniya pa. Wala na akong nagawa, Sir Casper, kundi ang tumangon na lang sa aking kaibigan. Kitang-kita ko kasi sa mga mata nitong tila magseseryoso na sa babaeng napili. Kinabukasan nga, 5:00 pa lang ng hapon ay nasa bahay na namin si Rico. "Ano tol, tara na." Wika nito sa masayang boses. "Maya na tol, may inutos pa sa akin si nanay eh." Habang may ginagawa ako ay masaya niyang ikwento kung gaano kaganda si Lira. May mga pagkakataon pang umaaksyon-aksyon pa ito na para bang kaharap niya ang babae. Kaya napapailing na lang ako at natatawa ng mga panahong iyon, Sir Casper. Tinamaan na yata ng lintik itong kaibigan ko. Nakangiti kong sambit sa aking isipan. "Ano tol, hindi ka pa ba tapos sa ginagawa mo? Baka kasi gabihin na tayo sa daanan." Tanong ni Rico sa akin na halatang naiirita na. Inutusan kasi ako ng aking ina na maghiwa ng mga pangsahog at kalamansi bago umalis ng bahay. "Malapit na to, relax ka lang dyan," sagot ko dito. Pinapatuloy naman ni Rico ang pagkukwento tungkol sa babaeng nagugustuhan niya habang hinihintay ako nitong matapos sa ginagawa ko. Ayon pa dito, Sir Casper, napakaganda umano ni Lira at mainhin ito kung kumilos. Maihahalin tulad mo ito sa mga babaeng Maria Clara noong kapanahunan pa ng ating mga ninuno. Napangiti na lang ako sa tuwing natutulala ang aking kaibigan habang nangangarap. Dahil sa nagmamadali na kami, ibinulsa ko na lang ang ibang kalamansing pinahihiwa sa akin ng aking ina. Tapos ay nagpaalam na ako sa aking ina na pupunta lang kami ni Rico sa kabilang baryo. Noong marinig ng aking ina ang binanggit kong baryo, Sir Casper, bigla itong huminto sa ginagawa at nagsabing, "Ano ka mo? Pupunta kayo sa kabilang baryo. Alam nyo namang delikado sa baryong iyon, di ba? Kayo talagang mga kabataan. Kung saan yung delikado doon pa kayo pupunta." Ayon kasi sa aking ina, bantog ang baryong iyon na may gumagalang aswang. Kaya delikado sa amin na magtungo sa baryong iyon, lalo na at gabi pa. Noong una ay ayaw pang pumayag ng aking ina, Sir Casper, pero sadyang makulit ang aking kaibigan. At sinabi niya sa aking ina na sa bungad lang ng baryo kami pupunta at hindi naman kami masyadong magpapagabi. Wala na ngang nagawa pa ang aking ina, kundi ang payagan na lang kami nito na pumunta sa baryong binabanggit ko sa kanya. Ngunit, Sir Casper, mahigpit na kabilin-bilinan ng aking ina kapag may nararamdaman kaming kakaiba sa pupuntahan namin. Lumabas na kami kaagad sa baryo at huwag nang hintayin pang may mangyaring masama sa amin. Ilang sandali pa ay naglalakad ng kami patungo sa kabilang baryo. Sa tansya ko ng hapong iyon, halos mag-iisang oras din kaming naglakad bago nakarating sa baryong nililigawan ng aking kaibigan. Noong una, Sir Casper, ay akala ko sa bungad lang ng baryo talaga ang bahay ng nililigawan ni Rico.
Kaya pala ayaw niyang sabihin kung saan nakatira ang babaeng nililigawan niya. Dahil yun pala, nasa dulo pa ng baryo nakatira. Napakamot na lang ako sa ulo dahil hindi naman ako pwedeng magreklamo dito. Isa pa, nandun na kami sa nasabing baryo, kaya wala nang dahilan para umatras pa ako. Ba't di mo naman sinabi, tol? Medyo malayo pala ang bahay ng nililigawan mo. Di sana nakapagdala ako ng flashlight. Wika ko pa dito. Nagsalita naman siya at ibinalik sa akin ang tanong sabay-sabing. Kapag ba sinabi kong nasa dulo pa ng baryo ang bahay ni Lyra, sasamahan mo ba ako? Humagalpak na lang ako ng tawa, Sir Casper. Dahil kahit kailan talaga napaka-advance mag-isip ng kaibigan kong ito. Sa madaling salita po, kilalang kilala na nito ang ugali ko. Kapag sinabi niya kasi ang totoo kung saan nakatira ang kanyang nililigawan, tiyak na hindi ko siya sasamahan. Dahil yun naman po talaga ang totoo. O diba, nahulaan ko. Dagdag ng wika nito. Hindi na lang ako sumagot. Sa halip ay inilibot ko na lang ang aking paningin sa paligid. Pasado 6:00 na ng hapon ng mga oras na yon, Sir Casper. Kung kaya napakatahimik na ng kapaligiran. At wala ka nang makikitang mga taong naglalakad sa daanan. Medyo liblib na kasi ang baryong iyon at malayo na sa kabihasnan. Tanging mga kuliglig at mga ibong mga nagsisidapuan sa mga puno na lang ang aming naririnig. Ilang sandali pa, habang naglalakad kami sa daanan ay may nakasalubong kaming matandang babae. Nakatalokbong ito ng kulay itim na tela. Tinitigan ko pa ng maigi ang mukha ng matandang naglalakad, papasalubong sa amin. Maliwanag naman po kasi ang daanan ng gabing iyon dahil sa sinag ng liwanag na nanggagaling sa buwan na tumatama sa dinadaanan namin. Wala na rin kaming nakikita pang mga kabahayan na nakatirik sa gilid ng daanan. Sa halip ay pawang mga naglalakihang puno at mga talahiban na lang ang nasa gilid ng mga ito. Ang tansya ko pa ng mga sandaling iyon ay malapit na kami sa dulo ng baryong iyon, Sir Casper. Noong tuluyan ng makalapit sa amin ang matanda, sandali itong huminto sa aming harapan at tumitig ng malalim. Kaagad ko naman itong binati at nagsabing, "Magandang gabi po, Lola. Makikiraan lang ho kami. Pupunta po kasi kami sa bahay ni Lyra." Nakita kong iniwas ng matanda ang kanyang paningin sa amin, tsaka nagpatuloy ng maglakad. Noong makalagpas na ito sa amin, sir, doon lamang ako nakahinga ng maluwag. "Ano ba tong baryong napasukan natin, tol? Nakakatakot naman." Sambit ko sa aking kaibigan. "Tara, bilisan na natin para makarating na tayo kaagad sa bahay ni Lyra." Tugon lamang nito. Mabilis na kaming naglakad ng gabing iyon hanggang sa tuluyan na nga naming narating ang bahay ng kanyang nililigawan. Halos magimbal ako sa aking mga nakita, Sir Casper. Dahil nasa kasulok-sulukan na ng baryo ang bahay ng babaeng nililigawan ng aking kaibigan. Sigurado ka bang dito talaga nakatira yung babaeng nililigawan mo, tol? Pautal-utal na tanong ko sa kanya. Tumango naman si Rico pagkatapos ay tinawag niya na ang babae. Sa di malamang dahilan, nakaramdam ako ng kilabot sa katawan na tila ba nagtaasan ang mga balahibo ko sa batok. May kakaiba kasi akong nararamdaman at para bang may mga matang nakamasid sa aming dalawa ni Rico sa labas ng bahay. Tumingtingin pa ako sa paligid sa kadahilanang nag-iisang bahay lang talaga ang nakatirik sa dulo ng baryong iyon. At kagubatan na ang likuran ng kanilang bahay. Isa pa ang ipinagtataka ko, Sir Casper. Bakit may naaamoy akong mabaho at malansang amoy na nagmumula sa loob ng bahay? Maya-maya pa,
Bumukas na ang pintuan at iniluwa doon ang napakagandang babae. Sandali akong nabighani at napatulala dahil sa hindi ko lubos akalaing napakaganda nga talaga ng babaeng nasa harapan namin. Siguro ay iyon na ang nililigawan ng aking kaibigan. Wika ko pa sa aking isipan nun. Hindi nga ako nagkamali sa aking naisip, Sir Caspar. Dahil iyon nga ang babaeng tinutukoy ng aking kaibigan. Sa isip-isip ko ba? Langya naman talaga tong kaibigan ko. Kaya pala nagkukumahog pumunta dito. Dahil totoo pala talagang napakaganda ng nililigawan niya. Magiliw naman kaming pinapasok ng babae at pinaupo sa kanilang maliit na sala. Bali po, Sir Caspar, kaunting paglalarawan ko lang po sa bahay ng babae. Pawid lang ang kanilang bubungan. Kawayan naman ang dingding at may silong sila na sa tansya ko ay 3 metro ang taas. Kawayang pinagdikit-dikit lang din po ang kanilang sahig. Kaya masisilip mo kung may tao ba sa ilalim. At gasera lang din po ang kanilang gamit noon. Pasensya ka na, Lyra, kung ngayon lang ako nakadalaw. Wika ng aking kaibigan. Ano ka ba? Ayos lang yun. Walang problema. Nakangiting sagot ng babae. Sandali lang ha. Nagluluto pa kasi ako ng pagkain. Tamang-tama dito na rin kayo kumain. Sumabay na kayo sa amin. Dagdag na wika ng dalaga. Amin? Ibig sabihin may kasamang nakatira ang dalaga doon? Pero bakit wala akong nakitang ibang tao? Tsaka nag-iisa lang siya sa loob ng kanilang bahay. Kunot noong napatanong ako sa aking isipan. Ilang sandali pa ay may narinig akong kaluskos sa silong. Kaya naman hindi ko maiwasang mapasilip doon. Halos mapatalon ako sa takot, mga kaswang. Sa kadahilan ng naong silipin ko iyon, may nakikita akong mga matang nagbabagang kulay pula sa sewang. Sandali akong napakapit sa kinaupuan ko at itinaas ang aking mga paa. Anong nilalang na yun? Bulalas kong tanong sa aking kaibigan. Tamang-tama namang nagtungo sa kusina ang dalaga, kaya hindi nito nakita ang reaksyon ko. Anong nangyari sa'yo, tol? Pagtatakang tanong ni Rico. Akmang ituturo ko na sana ang nakita ko sa silong nang sa pagbalik ko ng tingin doon ay wala nang nagbabagang mga matang nakatingin sa amin sa sewang. Wala. Ano kasi, wag mo na lang akong pansinin. Wika ko na lamang dito. Dahil wala akong mahagilap na isasagot. Kapag kasi sinabi kong may nakita akong kakaiba sa silong, baka sabihin lang ng kaibigan kong nagdadahilan lang ako para makauwi na kami kaagad. Sa halip, hindi na lamang ako umimik. Habang nagmamasid sa loob ng bahay, ilang sandali pa ay biglang bumukas ang pintuan at pumasok ang matandang gulo-gulo ang buhok habang tumutulo ang laway. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa amin, kaya hindi ko napigilang mapasigaw. Noong marinig naman ng dalaga ang pagsigaw ko, ay kaagad itong lumapit sa amin at inakay ang matanda. Lola, mga bisita ko po sila. Wika ng dalaga sa matanda. Nahiya naman ako sa naging reaksyon ko nang makita kong tumingin sa akin ang dalaga. Kaya napatingin na lang ako sa matanda at humingi ng pasyensya. Noong matitigan ko ang mukha ng matanda, bigla kong naalala na ito yung matandang nakasalubong namin kanina sa daanan. Pasyensya na kayo sa lola ko. Ganito lang talaga siya kung kumilos. Wika ng dalaga at inakay na ang matanda papunta sa may kwarto. Nakakahiya ka, tol. Biruin mo ba namang bigla kang sumigaw? Natatawang sabi sa akin ni Rico.
Napakamot na lang ako sa noo at natawa sa sarili. Dakilang matatakotin po talaga ako, Sir Casper. Mabilis rin po akong magulat. Lalong-lalo na kapag may mga bigla-bigla na lang sumusulpot malapit sa akin. Maya-maya lang ay lumabas na ng kwarto ang dalaga at ipinagpatuloy na ang paghahanda nito ng pagkain. Nagpresenta naman ang aking kaibigan na tulungan na ang kanyang nililigawan na maghanda ng mga plato sa pagkainan. Habang naghahanda na sila ng pagkain, sir, hindi ko talaga maiwasang kabahan. Dahil para bang may nag-uudyok sa akin na umalis na kami sa bahay na iyon. Hindi ko alam kung dala lang ba ng gulat kanina sa matandang sumulpot sa pintuan ang kabang nararamdaman ko. Kasi nararamdaman ko po talagang nag-iba na ang klima ng hangin. Bigla na lang po kasing umalinsangan at mas lalong nakakasulasok sa ilong ang mabahong amoy. Na kanina ko pa naamoy bago pa kami pumasok sa loob ng bahay. Ilang sandali pa ay tinawag na ako ni Rico para kumain. Ngumiti naman ako sa dalagang si Lyra bago umupo na sa pagkainan. Nang tignan ko ang ulam na inihanda nito, ay nilagang karne iyon, Sir Casper. Kaya natatakam talaga ako lalo na nang makita kong umuusok-usok pa iyon. Kaagad kong dinampot ang kutsara at humigop ng sabaw. Noong humigop na ako ng sabaw, bigla akong nasamid at napaubo. Sa kadahilan ng walang kalasa-lasa ang ulam na niluto ng dalaga. Wala man lang kahit asin o kaya ay mga pangsahog. Literal na karning nilaga lang talaga iyon nang halukayin ko, Sir Casper. Kaya naman naisip kong may dala pala ako ng kalamansi. Para naman magkaroon ng lasa yung ulam, papatakan ko na lang iyon ng kalamansi. Sandali kong dinukot ang kalamansi sa bulsa. Saktong hindi nakatingin sa amin ang dalaga. Dahil nasa kusina ito at naghahanda ng pagkain ng kanyang lola. Agad na piniga ko ang kalamansi sa sabaw. Natuwa pa kami ni Rico dahil natikman rin pala nito ang sabaw na walang lasa. Maya-maya pa, agad kaming napatakip ng ilong nang biglang umalingaso ang napakabahong amoy na nagmumula sa pinatakan naming ulam. Halos masuka na kami dahil sa napakasangsang na amoy. Napatitig kami sa sabaw na pinatakan ng kalamansi dahil nakikita naming bumubula ito hanggang sa walang ano-ano. Nagtaasan ng balahibo sa aking katawan at nangilabot at biglang napatayo kami ng aking kaibigan nang makita naming may mga lumulutang sa sabaw na tenga ng mga tao at mata. May mga pailan-ilan ding daliri ng tao. Ano yan, tol? Karne ng tao? Bulalas kong tanong. Mas lalo pa kaming nangilabot, Sir Casper, nang may narinig kaming mabangis na angil ng hayop na nagmumula sa kusina. Nahintakutan kami at dahan-dahang nilingon ang naririnig naming pag-angil na nagmumula sa kusina. Halos takasan ako ng ulirat nang makita ko ang isang babaeng nakatayo sa kusina at nakaharap na sa amin. Buhaghag ang buhok nito na animoy kasing tigas ng alambre. Pulang-pula ang buong paligid ng mga matang nanlilisik na nakatingin sa amin. May mangilan-ngilang mga balahibong tumutubo sa buong muka at walang humpay ang pagtulo ng mga malalapot na laway nito. Tol, si Lyra ba yan? Nangangatog kong tanong sa aking kaibigang natulala rin ng mga sandaling iyon. Tol, pag bilang ko ng 3, tumakbo ka na kaagad sa labas ng bahay. Maliwanag ba? Bulong nito sa akin. Tumango naman ako sa sinabi nito at inahanda ko na ang aking sarili para tumakbo palabas. 1, 2, hindi niya natapos pa ang pagbibilang dahil mabilis ko na siyang hinatak palabas ng bahay.
at nagsisigaw habang humihingi ng tulong. Nagbabaka sakali akong may makarinig sa amin at tutulungan kami. Halos hindi na ako magkamayaw sa pagtakbo, Sir Casper, dahil sa sobrang takot na aking nararamdaman. Ilang sandali pa ay may mga yabag na akong nararamdamang humahabol sa amin. At may mga pagaspas ng malalaking pakpak, pati huni ng wakwak ay may naririnig na rin ako. "Takbo lang, huwag ka nang lumingon," narinig kong sigaw ni Rico sa akin. Kaya mas binilisan ko pa ang kumiripas ng takbo nang walang lingon-lingon. Nang medyo nakalayo na ako sa bahay, hindi ko na nararamdamang nakasunod sa akin si Rico. Kaya naman napalingon ako. Nanlaki ang aking mga mata, Sir Casper, nang makita kong dinudumog na ng dalawang nilalang si Rico. Kahit takot na ako at nangangatog na ang aking mga tuhod ng mga sandaling iyon, mas nanaig pa rin sa akin ang balikan at tulungan ang aking kaibigan. Kaya kaagad akong bumalik dahil hinahatak na ng mga ito pabalik sa bahay si Rico. "Uy mga aswang, akong harapan nyo, mga duwag!" Sigaw ko sa mga nilalang. Kunwari ay matapang ako, o di kaya ay sinasabi nilang atapang atao. Alright. Napahinto naman ang mga ito sa ginagawang pagdumog sa aking kaibigan at hinarap ako. "Patay ka diha." Umangil ang mga itong humakbang papalapit sa akin. Sobrang lakas ng kabog ng aking dibdib at kilabot, Sir Casper, dahil kitang-kita kong nagsisikintaban ang katawan ng mga nilalang. At umalingasaw ang amoy na nagmumula sa mga langis na ipinahid ng mga ito. Sandali pa akong nagpalingalinga at naghagilap ng kahoy o kaya ay batuman lang para maihampas sa mga aswang kung sakali mang susugurin na ako. Sa kakaisip ko kung saan kukuha ng pamalo, nang bigla kong nakapa ang mga kalamansi sa aking bulsa. Kaya nagmamadali ko iyong kinuha sa bulsa at hinigpitan ko ng hawak ang kalamansi para mapiga iyon sa kamay ko. Ilang sandali pa ay susunggaban ako ng mga aswang. Kaya napatakbo na ako habang binabato ng mga kalamansing napiga ko sa aking kamay ang dalawang ito. Mabilis namang umangil ang mga ito nang matamaan ko iyon. Kaya kinuha ko ng pagkakataong makatakas kasama ang aking kaibigan. Pagkalapit ko kay Rico ay tinulungan ko itong makatayo at tumakbo na kami papalayo. Narinig ko pa rin hinahabol pa kami ng aswang. Pero hindi ko na hinahayaang mahuling tumakbo ang aking kaibigan. Baka kasi madakot na naman ito ng mga aswang. Sa halip ay sinabayan ko ito sa pagtakbo kahit paika-ika na siya. Sakto namang may nakita akong putol na kawayan sa daanan, kaya pinulot ko iyon at iwi na si Iwas. Ilang sandali pa ay tuluyan na kaming nakalapit sa mga kabahayan, kaya sumisigaw na ako at humingi ng tulong. Hindi nagtagal ay may isang bahay ang nagbukas ng ilaw at lumabas sa pintuan ang Padre de Pamilya. May bit-bit itong matalas na itak bago lumapit sa amin. "Saan kayo galing? Anong nangyari sa inyo?" tanong nito. Kaagad naman naming isinalaysay ang buong pangyayari sa lalaki. Nakita kong napakamot ito sa ulo bago kami inaya papasok sa kanilang bahay. "Naloko na. Hindi niyo ba alam na bantog na aswang ang maglolang iyon sa dulo ng baryo? Kaya nga walang mga nakatira malapit sa bahay nila kasi natatakot." Wika ng lalaki. "Hindi po namin alam, kuya eh. Si ito kasing kaibigan ko. Nakilala lang yung apo nun nung matanda." Wika ko sa lalaki. Pagkapasok namin sa loob ng bahay niya, agad na kumuha ng mga halamang gamot ang lalaki at kinamot ang mga sugat ng aking kaibigan. Nang medyo okay na kami at medyo nakapag-ipon na ng lakas, doon na namin napagpasyang umuwi na lang. Hinatid naman kami ng lalaki sa bungad ng baryo.
At nung makauwi na kami ay sangkatakot na sermon ang inabot namin. Dahil kung nagkataon lang na walang kalamansi daw sa bulsa ko, malamang ay kinatay na daw kami ng maglola. At yun nga ang nangyari. Kinabukasan ay nag-usap kami ni Rico. Ang gusto niya ay gumanti pa kami. Pero inawat na kami ng mga magulang namin. Kasi baka malaking gulo pa daw ang mangyayari. Magpasa hanggang ngayon po ay buhay pa rin ang maglolang iyon. At medyo dumadami-dami na rin ang mga bahay doon. Pero magpasa hanggang ngayon ay bantog pa rin na aswang iyon. At ang dulo ng baryong iyon ay kilala bilang tirahan ng mga mangtas na aswang. Sa mga Bisaya po ay alam nila kung anong ang ibig sabihin ng mangtas. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Pagpalain kayo palagi at mag-ingat. Muli po, ako po si Dario ng Mindanao. Oras na para magkape. Alright. Ako si Wile ng Valenzuela. Ang kwentong ito ay di ko po karanasan. Ito ay sa kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Melandro. Taong 1995, sa probinsya na matatagpuan sa Mindanao. Isang mangangaso roon si Melandro. Noong hindi pa endangered ang baboy ramo, ito ang hinuhuli niya para ibenta sa palengke. Malaki ang kinikita niya kahit makahuli man lang siya ng kahit isa. Kapag nga nakahuli na siya, pwede nang huwag magtrabaho sa loob ng 2 linggo. Sinusulit niya na lamang ang sarili sa loob ng mga araw na iyon. Wala pa naman kasi siyang sariling pamilya noon. Tanging mga magulang lamang at kapatid ang tinutulungan. Wala nga siyang balak noon na mag-asawa. Kung mag-aasawa man si Melandro, gusto niya ay lalaki. Tama kayo sa inyong narinig. Silahi siya. Basta't hanggat hindi pa niya natatagpuan ang lalaki na pinapangarap, wala muna sa isip niya ang makipagrelasyon. Mas masaya nga siya dahil masusolo niya ang pera. Nananalangin na lamang siya na mayaman ang mapunta sa kanya. Isang araw, merong nakilala si Melandro na isang negosyanteng Amerikano. Kakapatayo pa lang nito ng malaking pet shop malapit sa palengke. Marunong naman siyang mag-Ingles karabaw, kaya kahit papano, nagkakaintindihan naman sila. Ang sabi sa kanya ng Amerikano, kung makakahuli siya ng kakaibang hayop na bibihira lang makita, bibilhin niya iyon sa malaking halaga. Nang malaman niya kung magkano iyon, bigla siyang nasilaw sa pera. Kaya naman ura mismo ginawa na niya nga ang bagay na iyon. Ngunit hindi siya sa kagubatan na nakasanayan niya ng puntahan, kundi sa lugar na hindi pa niya napatutunguhan. Yung lugar na iyon na hindi pa napupuntahan ng mga tao dahil sa mga pamahiin na hindi niya naman pinapaniwalaan. At dahil hindi nga siya naniniwala roon, dumiretso siya roon. Naniniwala kasi siya na kung saan liblib at hindi pa napupuntahan ng mga turista, may mga hayop siyang madediscover na kakaiba. Kung hindi man sobrang kakaiba, baka may madiscover siya na isang hayop na may natatanging katangian. Basta't mga ganun raw ang tipo ng banyaga na bibili sa kanya. Kaya naman nang nandun na siya sa kagubatan na iyon, ay naglagay na siya ng patibong at saka pain.
Mabuti na lamang ay may dala siyang tent, kung kaya't doon na rin siya nagpapalipas ng oras habang naghihintay. Kompleto rin siya sa kagamitan at pagkain. Isa nga po noon, kung saan ay 2 araw na siya roon, may namataan siya na kambing sa di kalayuan. Nang pakatitigan niya ito ng maigi, nagulat siya nang mapansin na mayroon itong naglalakihang mga ngipin na bibihira lamang makita sa ganitong hayop. Sa sobrang laki pa nga ay nakausli ito sa bibig at mukhang matatalas pa. Hindi niya inisip na delikado ito. Hinintay niya lamang na kumagat ito sa patibong. Ngunit hindi ito lumapit sa bitag. Tumingin lamang ito ng masama sa kanya. Paano mo'y may pag-iisip na gaya sa tao? Sa tagal ng mga ngaso ni Melandro, noon lang siya kinilabutan. Yung paraan ng pagtitig kasi ng hayop ay para bang nagpapahiwatig ng pagbabanta. Kung wala lang siyang baril na dala, wala sana siyang mapaghuhugutan ng tapang. Agad na itong tumalikod sa kanya. Pero parang may nag-uudyok sa kanya na barilin iyon. Kung hindi niya kasi gagawin iyon, nararamdaman niya na lalala pa ang sitwasyon. Iyon nga ang ginawa niya. Kinalabit niya ang gatilyo. Napatili pa siya sa gulat dahil sa lakas ng pagputok. Palibhasa, unang beses pa lang siya nakagamit nito. Kadalasan kasi ay pangbibitag lamang ang ginagawa niya. Wala siyang dalang armas. Pinahiram lamang ito ng Amerikano na kanyang kliyente. Nadaplisan sa bandang likod ang kambing. Expected niya ng daraing ito. Ngunit ang ipinagtataka niya, mabalasik ang pag-ungol nito na parang hindi ordinaryo. Napailing na lamang si Melandro. Hindi niya alam kung ano bang nangyayari sa kanya. Kung ano-ano na kasi ang nakikita at naririnig niya. At dahil wala siyang huli, dahil nakalayo na ang kambing, pumasok na lamang siya sa tent. Mabuti na lamang ay may dala siyang dilata at tinapay. Ito ang naging hapunan niya. Napagpasahan niya na mananatili muna siya doon sa loob ng 3 araw hanggat wala pang nahuhuli. Pero kapag may nakuha na siyang hayop, aalis na rin siya sa kagubatang iyon. Pero kinagabihan, habang siya ay natutulog sa loob ng tent, bigla siyang naalimpungatan. Paano ba naman? Naririnig niya na pinapalibutan siya ng mga hayop. Rinig na rinig niya ang mga pag-ungol nito. At kahit nasa loob siya ng tent, takot na takot siya. Dito na siya napaisip na hindi iyon ordinaryong hayop, kundi mga impakto. Mali pala ang kagubatan ng kanyang napuntahan. Tama nga ang mga sabi-sabi. Kung wala lang siyang baril sa oras na iyon, ay baka namatay na siya sa nerbiyos. Dahil dito ay muli niyang kinasa ang armas. Pinaputukan niya ang mga kinapupestuhan nito. Agad namang nagpulasan ang mga nilalang. Pero kada dinadalaw siya ng antok, palapit ulit ng palapit ang mga ungol na kanyang naririnig. Kahit takot na takot, hindi niya rin malabanan ang antok dahil sa labis na puyat. Ilang araw at gabi na rin kasing wala siyang gaanong tulog. Sa kabutihang palad naman, ay marami naman siyang baon na bala, kaya pinaputukan niya ang paligid para matakot ang mga ito. Muli na namang nagpulasan at sa pagkakataon na iyon, hindi na siya binalikan pa. Kaya naman dito na siya nakatulog ng tuluyan. Kinaumagahan, hindi niya alam kung panaginip lang ba ang naranasan noong nagdaang gabi. Pero nang masilayan niya na nabawasan na niya ang mga bala,
at sa mga butas sa tent. Dito niya napagtanto na totoo ang mga naganap. Hindi iyon bangungot. Totoo itong karanasan. Totoo ang mga kababalaghan. Napaisip tuloy siya kung engkanto iyon o kung ano paman. Paglabas niya sa tent, nasilayan niya na wala pa rin siyang nahuli sa patibong na kanyang ginawa. Kaya naman napagpasyanan niyang umuwi na lang. At baka kung ano-ano pang kababalaghan ang maranasan roon. Ayaw niyang mag-aya kay Ruel na taga sa kanila. Nang makakita kasi ito ng mga hindi pangkaraniwan, ay nasiraan ng bait. Kaya kinakadinahan na lamang ito. Nang naglalakad na siya pa uwi, napapansin niya na parang bumabalik lamang siya sa kanyang pinagmulan. Nakarating muli siya sa kanyang tent. Iniwanan niya na ito dahil sira na ito. At mahihirapan siya sa pag-uwi kapag dinala pa ito. Pero sa kabila nun, ay hindi siya nag-isip ng kung ano-ano. Sa palagay niya ay namali lang siguro ng daan kaya bumalik. Kaya muli siyang nagtangka na makaalis sa gubat. Ngunit dito na siya labis na nabahala dahil sa pangalawang pagkakataon ay bumalik na naman siya sa lugar. Sa tingin niya ay iniingkanto na siya. Laking tuwa niya naman nang may makitang maliit na daan sa may damuhan. Mukhang may maliit na komunidad roon. Hindi niya akalain na sa gitna ng kagubatan ay merong mga tao. Kaya naman pinasok na niya ito upang makapagtanong kung saan ang palabas. Laking tuwa niya nang may masilayan siyang maliit na kubo. Totoo nga ang hinala niya na may mga taong nakatira roon. Nilapitan niya ang munting tahanan. Hindi siya kumatok. At sa halip ay sinilip niya lamang ang bintana. May nakita siya sa loob na isang lalaki. Nananalamin ito pero ang ipinagtataka niya kung bakit mahaba ang buhok nito sa refleksyon. Samantalang maikli lang naman ang buhok nito. Nabigla siya nang agaran itong lumingon sa kanya. Para yatang naligaw ka, sir. Wika nito sa kanya. Ganun na nga, sir. Matanong ko lang, saan po ba yung palabas dito? Tanong niya rito. Ano nga palang ginagawa mo dito? Huwag ka munang lumabas dahil delikado. Delikado? Ano bang meron? Engkanto ba? Siya nga pala, isa akong mangangaso. Dahil dito, napasapo sa noo ang lalaki. Ang pahayag nito sa kanya, pinaglalaroan nga siya dahil sa kanyang pangangaso. Dapat muna siyang manatili sa tahanan ng lalaki na nagpakilalang ado. Dahil ang bilang ng araw na may epekto ang paglalaro ng mga engkanto sa kanya ay 2 araw daw. Hindi talaga makikita ang daan palabas. Sa takdang araw lamang siya tiyak na makakalabas. Tinanggap naman ni Melandro ang paanyaya ng lalaki sa pagpapatuloy nito sa tahanan. Pero may natanong siya rito. Engkanto rin ba yung nakita kong kambing na nanlilisik ang mga mata? Nabaril ko pa nga iyon eh. Tapos kinagabihan, umatake sila sa tent ko. Sandaling napatahimik si Ado. Oo, tama ka. Ganun nga iyon. Kaya nga ang dapat mong gawin, manatili muna dito ng 2 araw para makalabas ka na sa inyo. Tamang-tama naman dahil bago ka umuwi ay piyesta na rin sa amin. Kaya huwag mo nang palalagpasin iyon. Gabi ka na lang kung umuwi. Makisaya ka muna sa amin at kumain. Teka, ipinagdiriwang niyo pa rin ba iyon? Piyesta? Tatatlo lang naman ang bahay dito. At alam ko naman ang mga kamag-anak mo rin ang ibang mga nakatira dito. Anong santo ba? At bakit nakahiwalay kayo sa mga residente?
Tanong niya rito. Hindi niya may iwasang magtaka. Ang patron namin dito ay si San Juan. Walang presisyon o misa na magaganap. Pananalangin at kasiyahan lang ang meron. Naniniwala kasi kami na mas mabisa ang pagdarasal kaysa sa magsagawa ng kung ano-anong seremonya. Ang pinakaseremonya lang namin ay maganda at magsaya. Oo, tama ka. Magkakamag-anak lang kami. Yung nakatira kasi sa isang kubo ay lolo't lola ko. Samantalang yung isa ay tiyuhin at tiyahin ko naman. Kinutuban si Milandro sa inihayag ng lalaki. Tingin niya ay mga miyembro ng kulto ang pamilyang ito, kaya nakabukod at may sariling pagdiriwang sa mahalagang okasyon ng isang relihiyon. Pero minarapat niya lang na manatili dito. Kita niya naman kasi sa ekspresyon nito na nagsasabi ito ng totoo. May sisilungan na nga siya tapos aalis pa rawan. Hindi ba't mas mapanganib kung tatangkain niyang lumabas sa kagubatan? Sino ba naman ang mas nakakaalam sa lugar na iyon? Hindi ba't yung mga nakatira rito? Kaya naman sinunod na lamang niya ang payo ni Ado na manatili sa tahanan nito. Naninibago nga lang siya sa tahanan ng lalaki. Paano ba naman ay napakasangsang ng paligid? Animoy may katayang nagaganap roon. Sa sumunod na araw, dumating sa bahay ang lolo ni Ado na may dalang baboy na buhay. Hinahanda na ito para sa pagkakatay dahil noon ay bisperas na ng piyesta. Pero may napansin si Milandro sa matanda. May sugat kasi ito sa tagiliran. May bandage. Nakita niya yon dahil nakahubad ito. Mukhang malaki o malalim ang sugat nito. Nag-aalala siyang nagtanong kung anong nangyari doon. Kuwan. Habang nangangahoy kasi ako, nasundot ng matulis na kahoy ang tagiliran ko dong. Paliwanag ni Mang Portasio sa kanya. Napaniwala naman si Milandro dito. Pinaalalahanan pa niya ito na sa susunod, mag-iingat na lamang. Natuwa naman sa kanya ang matanda. Ang sabi nito ay masyado siyang maalalahaning bata. Samantala, yung baboy nito ay pansamantalang inilipat sa dating kulungan ni Ado ng hayop. Hindi maintindihan ni Milandro ang sarili habang pinagmamasdan ang baboy na nakakulong na. Parang katulad na rin kasi ito ng kambing na kanyang nabaril. Tila may pag-iisip na gaya sa tao. Yung paraan ng paggalaw ng mga mata nito at kung papaano ito tumitig sa kanya. Para bang lalamunin siya ng buhay. Noon lang siya nakaharap ng ganong klaseng baboy. Ngunit iniwaglit niya na lamang iyon sa isipan. Sa loob-loob niya, ganito lamang ang pagkaramdam ng isang taong namamahay. Nagluto si Ado ng kanilang ulam. Nagkatay kasi ito ng manok. Magpahanggang noon ay hindi pa rin makapaniwala si Milandro na pinaglalaroan siya ng engkanto. Totoo nga pala talagang may ganto. Mahirap mang paniwalaan pero siya ang buhay na magpapatotoo dahil naranasan niya ang ganong bagay. Posible nga talaga mga ito sa isang liblib na probinsya. Habang kumakain sila, natanong ni Milandro sa lalaki kung nasaan ang ama't ina nito at kung bakit wala pa itong sariling pamilya. Pinatay ang mga magulang ko ng mga kalaban, pre. Yun nga ang dahilan kung bakit bumukod na kami sa may mga residente. Dahil ayaw ko nang maulit pa yon. At hindi na ako nagpamilya dahil ayaw kong magaya ang mga anak ko sa akin. Napakunot na naman si Milandro sa inihayag nito. Pinatay ng mga kalaban ang ama't ina mo.
Teka, mga rebelde ba kayo? Sana huwag kang masaktan sa sinabi ko pre. Gusto ko lang naman malaman ang totoo. Tsaka bakit ayaw mong magkaanak? Ano bang humahadlang sa iyo? Napangiti ang lalaki. Hindi kami rebelde pre. Iba yung tinutukoy ko mga kalaban at hindi mga sundalo. Bueno, malalaman mo rin iyon sa kasagsagan ng kapiyastahan. Nagsitayuan ang mga balahibo sa braso ni Melandro nang umisi si Ado. Hindi niya alam kung para saan ang ngiti na iyon. Ngunit ramdam niya na parang may mali dito. Kaya naman nang matapos siyang kumain, nagpaalam muna siya kay Ado na magpapahangin muna sa labas. Ang sabi naman ng lalaki, basta't huwag lamang siyang magpakalayo at baka mas lalo siyang paglaruan. Pero ang totoo ay, aalis na talaga siya roon. May nararamdaman kasi siyang kakaiba sa mag-anak. Lalo na't nung makita niya ang dalawang matanda sa labasan. At yung tsuwan at tiyahin ni Ado, agad na lumapit sa kanya. Ang sa tingin niya ay tiyahin ni Ado. Humahanga siya sa lakas ng pangangatawan nito. Paano ba naman ay may pasan pa itong sako? Ako si Nanit Iho, ang tiyahin ni Ado. Nabalitaan ko na pinaglalaroan ka raw kaya nanatili ka sa kanyang kubo. Iho, saan ka pupunta? Bakit nasa labasan ka? Tanong ni Aling Nanit. Nagbigay galang naman siya rito. Magandang araw po, Aling Nanit. Magpapahangin lang po ako at hindi po ako magpapakalayo-layo. Abay, siguraduhin mo lang Iho. Mas lalong di ka makakauwi kapag lumayo ka. Mas lalo ka lang maliligaw. Umagkikik pa ang ginang napayag nito. Nakangisi ito at litaw na litaw ang maitim nitong ngipin. Palihim na napatakip ng bibig si Melandro dahil nagulat siya sa pagpatak ng dugo na nanggagaling sa sako. Dito niya napagtanto na kinatay pala na hayop ang laman nito. Nakabuhol lang sako at sa palagay niya ay chinap-chap na ang karne. Sige, may iiwan na kita din Iho. Marami pa kaming gagawin. Basta ang paalala ko huwag kang lalayo. Wika ni Aling Nanit at tumalikod na ito sa kanya. Gayon pa man ay sinundan niya ito ng tingin. Kitang-kita niya ang mga kasama nito na titig pa rin sa kanya habang sabay na pumapasok sa isang kamalig. Sa loob-loob niya, baka gagawing tapa ang karning iyon. Pero ang isang bagay kung bakit ako kumbinsi na siya na umalis sa lugar ay dahil tinatalo siya ng isipan na hindi malikmata ang nakita niya sa refleksyon ni Ado. Ang mga katangian na iyon ay naririnig niya na noon sa kwento ng kanyang lolo. Kaya dapat lang na umiiwas na siya sa lugar na iyon hanggat maaga pa. Sa palagay niya rin, kaya siya naliligaw ay talagang may engkanto ang pinagkakatuwaan siya. Kaya naman, may nabuo sa kanyang isipan. Pupuntahan niya ulit ang tent niya kung saan siya nagbabalik-balik at hingi siya ng tawad sa mga ito tungkol sa panggagambala niya. Siguro ay naingayan lamang ang mga ito sa pagputok ng kanyang baril noong nakaraan. Iyon ang naging mitya kung kaya't nagalit o pinagkatuwaan siya ng mga ito. Nang matagpuan niya na ang tent na kulay asol, lumuhod siya sa lupa at nagmamakaawa siya sa mga hindi nakikita ng ordinaryong mga mata. Nakikiusap ako sa inyo. Nagmamakaawa na huwag niyo na akong iligaw. Pasensya na sa mga nagawa ko. Pero pangako hindi ko na uulitin iyon. Hindi ko nagagambalain ang katahimikan ninyo, lalong-lalo na ang kalikasan.
Naparito lang naman kasi ako upang maghanap buhay. Sigurado ako na hinahanap na ako ng pamilya ko. Siguradong nag-alala na sila para sa akin. Kawawa naman ang nanay at tatay ko. Pati na rin ang mga kapatid ko na nag-aaral pa. Ako lang kasi ang inaasahan nila. Kaya pakiusap, huwag niyo na akong iligaw. Taos pusong sambit niya. Hindi na rin niya napigilan ang pagtulo ng rumaragasang luha sa mga mata. Maya-maya pa, nakaramdam siya ng payapang hangin. Napakasarap niyon sa pakiramdam niya na dumadampi sa kanyang balat. Noon niya lang naramdaman ang kakaibang relaksyon. Pahiwatig na kaya ito na pinapatawad na siya ng mga engkanto. Sinubukan niyang maglakad palayo. Laking tuwa niya nang masilayan niya na ang daanan na papauwi na sa kanila. Habang naglalakad siya, naririnig niya na parang may humahango sa di kalayuan. Animoy nang gagaling sa mababangis na hayop. Nang lingunin niya ang pinagmumula nito, laking gulat nga nang mamataan roon si Nado. Kompleto silang mag-anak at parang may hinahanap. Sa kanila pala nang gagaling ang nakapangingilabot na tinig. Normal naman ang itsura nito. Ang ipinagtataka niya, paikot-ikot lamang ang mga ito. Parang di ito makatungo sa kanyang kinapupistuhan. At bangamat, lantad na lantad siya ay hindi rin siya nakikita ng mga ito. Dito napaisip si Melandro na tama nga ang kutob niya. Aswang si Nado. Ito pala ang mga nakaharap niya ng mga hayop noong nasa tent pa siya. Yung kambing na natamaan niya ay ang lolo ni Ado. Kaya ito may sugat sa tagiliran. Yung tinutukoy ni Ado ng mga kalaban ay ang mga kababaryo niya. Kasama na siya noon. Siguro ay dati itong naninirahan sa kanilang lugar o sa Karatig. May nakapatay sa mga magulang nito. Samantala, napansin rin ni Melandro na 6 sila sa halip na 5. Palagay niya ay ganong uri rin ang baboy na kanyang nakatitigan noon. At kaya hindi siya ng mga ito nakikita, ay nililigaw sila ng mga engkanto. Tinutulungan siya ng mga elemento para hindi siya mapahamak. Makikita sa mukha ng 6 na gigil ang mga ito dahil sa hindi talaga makita ang hinahanap. Mabuti na lamang ay hindi siya nagpatagal kanila Ado dahil tiyak na siya ang gagawing handa sa kanilang darating na munting kapiyastahan. Gusto niya sanang pagbabarili ng mga aswang habang hindi siya nakikita ng mga ito. Parang hindi makapangbiktima pa ng ibang tao. Pero naalala niya na nangako nga pala siya na hindi na mag-iingay sa lugar na iyon. At hindi na rin siguro papahintulutan ng mga engkanto na may mabibiktima pa ng mga aswang sa lugar na iyon. Payapa naman siyang nakabalik sa kanila. Laking gulat pa nga niya nang malaman sa pamilya na 1 buwan na pala siyang nawawala. At dahil hindi naman naniniwala sa kababalagan ng kanyang pamilya, nagdahilan na lamang siya ng kung ano-ano. Bagay na pinapaniwalaan naman ng mga ito. Ipinagpasalamat niya rin na walang yanggaw ang nakain niyang pagkain sa kanila ni Ado. Dahil wala namang nangyaring kakaiba sa kanya. Samantala, isinauli na ni Melandro ang baril sa Amerikano. Ang sabi niya ay wala siyang nahuli at sa halip ay naligaw lamang siya sa kagubatan. Naintindihan naman iyon ng dayuhan. Nagbago na rin kasi ang isip nito at hindi na magpapahuli pa ng mga endangered species. Sa halip ay may nahuli na raw ang kanyang puso. Wala raw iba kundi si Melandro. Dito niya nalaman na kagaya rin pala niya ang Amerikano. Kaya't sa bandang huli ay sila ang nagkatuluyan
Tiyan all. At dahil nagkaroon na siya ng afam, ay hindi na siya bumalik pa sa pagiging mangangaso. Kaya malayo na siya sa kapahamakan at sa kababalaghan. Naging mapera na rin siya. At sa ngayon ay andon pa rin siya sa Mindanao. Nakilala ko siya sa isang grupo lang. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking kaibigan. At muli po, ako po si Willie ng Valenzuela. Magandang araw po, Sir Casper. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang kababalagang nangyari sa akin nung minsang hindi ko na malayang nasundan pala kami ng aking asawang si Lorena ng isang aswang sa isang liblib na sityo sa lalawigan ng Mindoro. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Walter. Taong 1997, nang mag-asawa ko't naninirahan kami ng aking asawa sa kanilang baryo. Nag-iisang anak lang kasi siya, kung kaya't hindi sumang-ayon ang kanyang mga magulang na sa lugar ng mga magulang ko maninirahan kami. Ang rason kasi nila sa aming mag-asawa, hindi sila sanay na nalalayo ang asawa ko sa kanilang poder. Simula kasi pagkabata ni Lorena ay kasama na niya palagi ang kanyang ina. Hindi naman naging hadlang sa akin ang kagustuhan ng kanyang mga magulang. Dahil sa totoo lang ay mababait naman sila at higit sa lahat ay kasundo ko. Simula nga nang manirahan kami sa kanilang baryo, hindi naman ako nahirapan sa paghanap buhay. Dahil may palayan at sakahan naman sila na siyang pinagkukunan namin ng pang-araw-araw. Samantalang ang asawa ko at ang kanyang ina ay nagtayo ng munting tindahan sa tabi ng bahay. At iyon ang pinagkakaabalahan nila palagi. Sa paglipas nga ng 2 taon, simula nang mag-asawa kami, ay nagbunga rin ang aming pagmamahalan ni Lorena. Kaya naman labis-labis ang tuwang nararamdaman ng mga magulang niya nang malaman nila ang magandang balita. Paniguradong matutuwa ang mga magulang mo, iho. Bakit hindi nyo sila dalawin paminsan-minsan? Para naman hindi mangungulila ang mga magulang mo. Wika ng biyanan kong babae at hindi maalis-alis sa mga labi nito ang magandang ngiti. Hayaan nyo na po, ma. Kapag may libreng araw ako, dadalawin namin ni Lorena ang mga magulang ko. Pero hindi na muna sa ngayon. May tinatapos pa kasi kaming trabaho ni Papa sa bukid. Tugon ko sa biyanan ko. Ganoon ba? Bakit hindi mo na lang hayaang si Papa mo na lang ang tumapos sa trabaho ninyo? Nariyan naman si Mang Tonyo. Yung kaalalay nyo palagi sa mga gawain. Suhestyon pa ng biyanan ko. Sinabi ko naman sa kanyang tsaka na lang. Tatapusin ko na muna ang ginagawa ko para naman kahit papano ay may madadala akong pasalubong sa pamilya ko. Sa pagdaan ng mga araw ay naging abalang-abala ako sa pagtatrabaho. Mas lalo ko pang pinagsisikapang magtrabaho para makaipon ng malaki-laking halaga dahil gusto kong bagandaan ang paglabas ng anak ko balang araw. May mga pagkakataong inaabot na ako ng dilim sa pagtatrabaho. Pero ayos lang sa akin iyon. Gawa ng para naman sa mag-ina ko ang ginagawa ko. At masaya ako nun. Ginabi ka na naman ng uwi. Pwede bang sa susunod, medyo agahan mo naman ang pag-uwi mo, Walter? Alam mo namang hindi ako mapalagay hanggat hindi ka pa nakaka-uwi, hindi ba? Minsang pakiusap ng asawa ko. Pasensya ka na, Lorena. Sa sobrang wili ko kasi sa pagtatrabaho, hindi ko namamalayan ng oras. Hayaan mo sa susunod, susubukan kong makauwi ng maaga. Tugon ko sa kanya para hindi na siya mag-aalala pa.
Dapat lang. Buti sana kung hindi bundok o liblib ang lugar ang pinagtatrabahuan mo. Buti kung sa mataong lugar ka nagtatrabaho gaya ng palengke. Maaaring maging kampante pa ako. Pero yung iisipin na ikaw lang ang mag-isa sa bundok o sa palayan dahil nauuna nang umuwi si Papa at si Mang Tonyo, abay halos nervyusin na ako kakaantay sa'yo. Aniya pa. At nauwi na nga sa paninermon. Para hindi na siya magalit ay nilambing ko na lamang siya at humingi ng pasyensya. Nangako na rin akong susubukan kong makasabay sa pag-uwi sa kanyang ama pagdating ng hapon. Sa paglipas nga ng mga araw, ay may kakaiba na akong nararamdaman tuwing gabi sa labas ng bahay. Minsan kasi ay nagigising ako dahil sa lakas ng kalabog sa taas ng bubungan na para bang mga paa ng tao iyong tumatakbo. Kasunod noon ay ang malakas na pagpagaspas ng mga pakpak. Kasabay ng pagkawala ng malakas na kalabugan. Kung minsan naman ay may mga pusang naghahabulan sa labas. At grabe kong umangil ang mga iyon dahil sa sobrang nakakakilabot pakinggan. Ang buong akala ko'y ako lamang ang nakakapansin. Maging ang mga biyanan ko pala ay nagigising rin pala sila dahil sa ingay ng mga hayop sa labas ng bahay. Habang nag-aalmusal nga kami ay sinabihan ako ng biyanan kong lalaki na kailangan naming maghanap ng pangontra sa aswang. Nasisiguro niya kasing ang asawa ko ang pinupuntirya ng mga kakaibang kalabugan at mga pag-angil na naririnig namin sa pagsapit ng hating gabi. Pa, saan naman po tayo maghanap ng pangontra sa aswang? Tanong ko sa biyanan kong lalaki. Maghahanap tayo. Baka sa mga karatig baryo. May mga manggagamot o nagbebenta ng mga pangontra sa aswang na naninirahan doon. Subukan nating pumunta roon. Tugon niya. Dati kasi, may manggagamot dito sa baryo natin. Pero noong namatay na ang manggagamot at naisali noon sa anak ang kaalaman sa panggagamot, umalis naman sa baryo natin ang anak noon. Sigundang wika pa ng biyanan kong babae. Nang araw ngang iyon ay hindi na muna ako nagtrabaho. Naghanap kami ng biyanan kong lalaki ng mga pangontra sa aswang. Ngunit halos malibot na namin ang lahat ng baryong napasukan ay wala kaming nakikitang manggagamot. Pero may nakakapagsabi naman sa amin kung ano ang mga dapat naming gawin para makagawa ng pangontra sa mga aswang. At hindi lalapitan pa ng aswang ang bahay namin, lalong-lalo na ang asawa ko. Hanggang sa isang gabi nun, habang nagpapahinga na kami ay kinukulit na ako ng asawa kong bumisita na kami sa bahay ng mga magulang ko para naman makahingi rin daw kami ng pangontra sa aswang sa aking ama. Kung hindi niyo po kasi naitatanong mga kaaswang, isang albularyo ang aking ama sa sityo namin. Marami ang mga dumarayong tao sa bahay namin noon para magpagamot sa kanya. Pero sa totoo lang ay noon lang ako nagkaroon ng interes tungkol sa mga pangontra. Hindi ko kasi noon pinapansin ang kakayahan ni tatay. At yun nga, sinabi ko naman sa asawa kong tsaka na lang dahil unang-una sa lahat mga kaaswang. Mahigit 5 oras ang bibiyain namin papunta sa sityo ng mga magulang ko. At para sa akin ay nanghihinayang ako sa oras na ibibiyahe namin. Mas pipiliin ko pang magtrabaho para makapag-ipon kaagad. Isa pa ay, may nagawa naman kaming mga pangontra sa aswang ng biyanan kong lalaki. Tsaka na lang tayo pumunta kay nanay. Alam mo namang nag-iipon pa ako ng pera para sa panganganak mo, di ba? Wika ko pa sa asawa ko.
Kailan mo pa balak bisitahin sila nanay? Kapag nanganak na ako, mas lalong wala tayong oras na mabisita pa sila dahil paniguradong magiging abala na tayo sa pag-aalaga ng bata. Pangungumbensing wika niya pa. Sandali akong napapaisip at napasabi sa sariling, oo nga no. Sa oras na lumabas na nga ang anak namin, magiging abala na kami at baka abutin pa ng ilang taon bago kami makabisita sa bahay ng mga magulang ko. Sige bukas, bibiyahe tayo. Pupunta kina nanay. Wika ako na lang sa kanya at sinabihan na siyang matulog na para maaga kaming makapag-ayos ng damit at bumiyahe na bukas. At noon nga kinabukasan, bago pa magbukang liwayway ay bumiyahe na kami ng asawa ko para hindi gaanong punuan ang bus na masasakyan namin. Sa paglipas ng mga oras habang nasa biyahe na kami, ay may napansin akong babae. Nasa palagay ko ay mga nasa edad 40 mahigit pa lamang ito. Nakikita kong panay ang tingin ng babae sa asawa ko. Partikular na sa tiyan ni Lorena na mahalata mo na ang umbok ng mga sandaling iyon. Wala naman sanang magiging problema kung titingin lang siya sa asawa ko. Ang ikinababahala ko lang ay matalim siyang nakatitig na animoy. May atraso sa kanya ang asawa ko at maya-maya ay panay ang paglunok ng laway nito. Kaya mas lalo akong naiilang dahil nasa katapat lang ng asawa ko ang inuupuan nito. Nang tignan ko naman si Lorena, ay napansin kong panay ang paghimas niya sa tiyan na para bang may iniinda. Tinanong ko siya kung ayos lang ba siya. Oo, ayos lang ako. Huwag kang mag-alala. Pilit ang ngiting tugon niya sa akin. Gusto mo bang palit tayo ng pwesto? Dito ka sa may bintana malapit para makalanghap ka ng hangin. Saad ko sa kanya. Sige, mas mainam pa nga. Para kasi akong nahihilo eh. Anya pa sa akin. Nauna na nga akong tumayo at nagpalit na kaming dalawa ng upuan. Ako na ang katapat ng babae dahil nasa may bintana na malapit na kaupo ang asawa ko. Sa pagdaan ng mga oras ay hindi na nakikita ako sa gilid ng mga mata kong hindi na nakatingin sa amin ang babae. Sa ibang direksyon na ito nakatingin at para bang kating-kating hindi mapakali sa kinaupuan. Ano bang nangyayari sa babaeng to? Bakit parang may kati sa puwet at hindi makaupo ng maayos? Samantalang kanina lang habang tinitignan ng asawa ko'y parang naistatwa sa kinaupuan. Sambit ko pa sa sarili at ipinikit na lamang ang mga mata. Nang makarating na kami sa lugar ng mga magulang ko, ay bumaba na kami ni Lorena at naglakad na papunta sa bahay. Habang naglalakad nga kami ay nabapatid kong parang may nakasunod sa amin. Kaya panandalian akong huminto at nilingon ang pinanggalingan namin. Bakit Walter? May nalaglag ba sa mga gamit nating dala? Kanina pa kasi kita napapansing palingon-lingon eh. Tanong pa ng asawa ko. Wala naman Lorena. Tara na. Aya ko sa kanya at nilalalayan na ngang maglakad. Hindi pa man kami nakakalayo sa paglalakad, ay muli na naman akong nakakaramdam ng kakaiba. Pakiwari ko talaga ay may nakasunod talaga sa amin. Sa ika-4 na paglingon ko nga sa likuran namin, ay may nakita akong napakapayat na asong galisin. Kakaiba rin ang amoy na umaalingasaw mula sa aso. At para bang may nakabuntot pang ang langaw dito. Ano ba namang klaseng aso yan? Nakakadiri naman. Sino bang may-ari niyan? Bakit hindi man lang inaalaga ang mabuti? Turan pa ng asawa ko nang balingunan niya rin ang aso.
Sandali ring huminto ang aso at tumingin sa asawa ko. Tapos ay marahan iyong naglakad papalapit sa kanya at akmang ikikiskis na ang katawan nito sa binti niya. Agad ko namang binugaw ang aso at pinaalis sa tabi ng asawa ko. Dahil baka mamaya ay may kung anong insekto pa ang nakakapit sa sugatan ng katawan at dumikit sa binti pa ng asawa ko. Maging ang asawa ko ay hindi napigilang napatilit upang sa ganon ay hindi na maikiskis ng aso sa binti niya ang katawan nito. Nakailang bugaw rin ako bago tuluyang umalis ang aso. Sa pagpapatuloy ng aming paglalakad ay napag-usapan pa namin ang tungkol sa aso hanggang sa makarating na nga kami sa bahay ng mga magulang ko. Bagya pang nagulat ang aking ina nang mabungaran kami nito sa pintuan. Ngunit agaran naman siyang nakabawi at masayang pinapapasok na kami. Mabuti naman at napasyal kayo rito sa bahay, anak. Alam mo bang balak na namin ng tatay mong bumisita sa inyo? Hindi ka na kasi namin nakikita eh. Wika pa ng aking ina. Pasensya na po, Nay. Medyo naging abala lang po ako sa pagtatrabaho. Kaya nawalan ako ng oras na bumisita rito. Mabuti nga po at kinukulit ako ng asawa kong bumisita rito eh. Paghingi ko ng paumanhin sa aking ina, napangiti naman siya at nagwikang ayos lang iyon. Naiintindihan niya naman raw ako dahil simula pagkabata pa'y talagang subsob na ako sa trabaho. Napaka-workaholic ko daw at kapag oras na ng trabaho, walang dapat umiistorbo sa akin hanggat hindi ko natatapos ang mga gawain ko. Ay naku po, inang, ganyan na ganyan po iyang si Walter. Ako na nga lang po ang nakikiusap dyan na magpahinga kahit isang araw man lang. Abay, ang tigas po ng ulo. Kahit may sakit, sige pa rin. Pagsusumbong pang wika ng asawa ko. Nako, pinag-iisahan niyo na naman ako ah. Teka po, Nay. Nasaan po si tatay? Tanong ko sa aking ina. Sinabi niyang may pinuntahan lang sandali sa dulong sityo. Pero mamaya-maya ay uuwi na rin iyon. Sandali lang at magluluto lang ako na makakain ha. Para makakain na kayo. Aniya pa ng aking ina. Nagpresenta naman ang asawa kong tulungan niya na raw magluto si nanay ng pagkain. Dahil wala naman raw siyang gagawin. Abay, magpahinga ka na lang, anak. Alam kong pagod kayo sa biyahe. Sige na, ako nang bahala rito. Saad ng aking ina. Hindi na nangulit pa ang asawa ko at napaupo na lang kami sa sala habang hinihintay ang pagdating ng aking ama. Makaraan naman ang ilang minuto ay dumating na ang aking ama. Habang papalapit ito sa amin na hindi mawala-wala ang ngiti. Kaagad na akong nagmano at sumunod naman ang asawa ko. Ngunit noong ang asawa ko na ang nagmano ay napatitig si tatay sa kanya, lalo na sa tiyan niyang maumbok. Sos Maria, kang bata ka. Bulalas nito sabay nag-usal sa palad ng orasyon at ginuhitan pa ng pakros ng 3 beses ang sikmura ng asawa ko. Tay, bakit po? Pagtatakang tanong ko sa kanya. Nasundan kayo ng aswang at namarkahan itong asawa mo. Teka, wala ba kayong napapansing kakaiba habang nasa biyahe kayo? Tanong niya sa amin. Napakunot noon naman ako at naalala ko ang babaeng kakaibang tumititig sa asawa ko. Ikinento ko sa aking ama ang napansin ko at maging ang asong galisi na kamuntikan ng lapitan ang asawa ko. Napapailing naman si tatay at tinanong ang asawa ko kung ano ang nararamdaman niya. Sinabi niya naman kanina pa mabigat ang kanyang pakiramdam, pero hindi naman raw gaano. Yung tipong parang tinatamad lang siyang kumilos. Ganon ang nararamdaman niya. Sandali, at susubukan kong alisin ang marka ng aswang sa katawan mo.
Sabi pa ng aking ama. At kaagad nang nag-usal ng orasyong pangtanggal ng marka. Tapos ay paulit-ulit niyang hinipa ng asawa ko. At inukitan pa ng pakros sa sikmura. Upang sa ganon raw ay hindi maalarma ang sanggol sa sinapupunan ni Lorena. At payapa lamang iyong matutulog. Sa pagpapatuloy ng pag-usal ng orasyon ni tatay, ay nahirapan siyang tanggalin ang markang inilagay ng aswang sa asawa ko. Tay, ano po ang resulta? Pag-aalalang tanong ko sa aking ama. Marahil, iyon na ang aswang na sumunod sa inyo, anak. Dito lang kayo sa loob at ako na ang bahalang humarap sa aswang na yon. Umanda siya sa akin dahil ibibigay ko sa kanya kung ano ang nararapat. Sinabi niya naman kahit anong gawin niya ay hindi niya matanggal-tanggal ang marka ng aswang. Aalis raw muna siya sandali at maghahanap ng halamang gamot upang iyon ang gawin niyang kasangkapan para maalis ang nasabing marka. May maitutulong po ba ako, tay? Magsabi lang po kayo, tay. Tanong ko sa aking ama. Sinabi niya namang bantayan ko na lamang ang asawa ko at kapag may hindi magandang nararamdaman ng asawa ko, painumin ko ito ng tubig na may inusalang orasyon. Sige tay, mag-iingat po kayo. Wika ko bago lumabas ng bahay si tatay. Samantalang si nanay naman ay halos hindi makapaniwala sa nangyari. Natataranta tuloy siya at hindi alam kung ano ang gagawin. Sinabihan ko naman siyang mag-relax lang at huwag mag-alala dahil si tatay na ang bahala. Alam naman naming hindi hahayaan ni tatay na mapahamak ang asawa ko. Matapos siyang makapagluto ay tinulungan ko na siyang maghanda ng pagkain sa pagkainan. At pagkatapos ay inaya ko na ang asawa ko at kumain na kami. Lumipas ng mahigit 3 oras ay dumating na si tatay at may dala na itong halamang gamot. Kaagad na dinikdik niya iyon at ang katas noon ay pinainom sa asawa ko. Samantalang ang mga tuyong halamang gamot naman ay dinurog niya ng pino at isinama sa pagpapausok ng kamangyan. Tapos ay pinaupo sa bilog na upuan ng asawa ko at tinakpan ng kumot ang buong katawan at itinapat ang usok ng kamangyan na may mga kasamang halamang gamot. Panay naman ang pag-uusal ni tatay ng mga orasyon. Tapos ay ibinubulong sa katawan ng asawa ko. Matapos gawin iyon ang lahat ng proseso sa pagtanggal ng marka, ay tagumpay na naalis na ang marka sa katawan ni Lorena. Pero ayon kay tatay, huwag kaming pakampante dahil nasundan kami ng aswang at paniguradong natuntun na noon ang bahay kung saan kami nanunuluyan. Noong kinagabihan nga, habang nagpapahinga na kami sa kwarto ay nagulat kami nang may biglang nalaglag mula sa bubungan namin papunta sa gilid ng bahay. At naputol pa nito yung bakal na tubong daanan ng tubig na nakadakit sa gilid ng pader. Kaagad naman kaming napatayo at lumabas ng kwarto dahil nasa narinig namin. Tay, ano po yun? Tanong ko sa aking ama nang mabungaran ko sila ni nanay sa sala. Sinabi niya sa aking marahil ay iyon na ang aswang na sumunod sa amin ng asawa ko. Dito lang umano kami sa loob ng bahay at siya na ang bahalang kumastigo sa aswang na yan. Bantayan mo lang ang asawa mo at ako na ang bahala sa animal na yon. Sige po tay, mag-iingat po kayo. Saad ko. Pagkalabas nga ni tatay ay bigla nang nagkagulo sa likuran. Kaya napasilip ako sa sewang ng bintana. Sinipat-sipat ko pa kung nasaan si tatay dahil sa napakadilim. Kaya hindi ko masyadong maaaninagan kung nasaan siya. Hindi naman nagtagal ay nasanay na ang mga mata ko sa dilim. At doon nga'y nanlaki ang aking mga mata.
dahil sa hindi ko inaasahan ang mga nasilayan ko. Sobrang pangangatog ng mga tuhod ko habang hindi naaalis ang aking paningin sa isang babaeng nakahubo at animoy naliligo ng nagmamantikang likido ng kulay itim na langis. Buhag-hag ang mga buhok nitong kasing tigas ng alambreng nagsisitaasan. At ang mukha nito na di mo mawari kung anong klaseng hayop na nasa kaanyo ang tao. Sa bawat pag-angil ng nilalang ay panay naman ang pagmumura ng aking ama at walang batid ang paghampas niya ng buntot ng pagi. Wala siyang pakialam kung saang parte man tamaan ang aswang. Bawat lapat ng buntot pagi dito ay napapasigaw ang aswang at sa tingin ko ay nasusugatan ito. Dahil may mga nakikita akong kulay pulang likido sa buntot ng pagi sa bawat paglapat noon sa katawan ng aswang. Akmang susunggaban pa sana ang aking ama, pero naging alerto si tatay dahil hindi niya hinahayaang maambahan siya ng aswang. Mabilis na hinataw niya ng buntot pagi iyon hanggang sa bumagsak sa lupa ang aswang. Ngunit hindi nagtagal ay mabilis na tumakbo ang aswang papalayo dahil sa mga natamo nitong sugat. Hindi naman na hinabol pa ni tatay ang aswang, sa halip ay naglakad na siya pabalik sa loob ng bahay. Pagkapasok niya sa loob ng bahay ay kaagad na dumiretso siya sa kwarto at nagbihis. Pagkatapos ay ginamot na ang sarili. Matapos gamutin ni tatay ang sarili ay sinabi niyang huwag na umano kaming mag-alala dahil nasisiguro niyang nagtanda na ang aswang at hindi na kami babalikan o susundan pa. Maraming salamat sa iyo, tay. Pagpapasalamat ko sa aking ama. Sinabi niya namang bukas ay may ibibigay siyang pangontra sa asawa ko para maiwasan ng maulit pa ang mga nangyari. Matapos nga ang pangyayaring iyon ay wala nang nanggagambala pang aswang sa amin, Sir Casper. At nananatili lang kami doon ng halos 1 linggo. Pagkatapos ay umuwi na agad kami sa lugar ng aking asawa. At makalipas nga ang ilang buwan ay tuluyan na itong nanganak. At napakagwapo ng anak ko. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Dito ko natatapusin ang karanasan ng aming mag-asawa. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Walter ng Mindoro. Hello po, Sir Casper. Ako po si AJ ng Valenzuela. Ang kwentong ito ay di ko po karanasan, sapagkat karanasan ito ng Tatay Pablo ko noong nasa kanilang probinsya pa siya. Taong 1983, sa probinsya ng Siquijor. Nang panahong ito ay binata pa si Tatay Pablo ko. Ang pangunahing hanap buhay niya ay ang pag-uuling ng baon ng niyog. Marunong siyang gumawa nun, kaso nga lang, talagang masyadong matrabaho. Babalatan pa ang niyog, patutuyuin, at gagawing uling sa binungkal na lupa. Doon kasi iyon susunugin upang gawing uling. Payapa na namumuhay ang kanyang pamilya noon. Ang mga kasama niya sa bahay ay ang ama't ina at ang nakababatang kapatid na babae. Pero nagbago ang lahat nang may isang buntis ang namatay sa kanilang lugar. Ayon sa asawa nito, naubusan ng dugo ang misis. At kahit ang tiyan nito ay biglang umimpis at parang nawawala na ang sanggol sa sinapupunan. Kaya ang hinala ng lalaki, aswang ang may kagagawa nito. Bago pa kasi mangyari ang insidente noong hapon, may natatanaw sila sa di kalayuan na isang itim, ngunit medyo may kalakihang pusa.
Nagliliwanag rin ang mga mata nito, pero inisip nilang talagang normal lang naman iyon sa isang pusa. Nagliliwanag sa malayo ang mga mata kapag padilim na. Maliban na lamang raw sa balahibo nito na kulay itim, na itinuturing naman ng mga ilan na malas iyon. Kaya mula nito ay naalarma na ang kanilang lugar. Kapag may nakikita ang mga tao na itim na pusa, ay kanila itong binabato. At kung mamalas-malasin pa ay kanilang pinapatay. Pero sila ng pamilya niya ay di nila ayon ginagawa. Nag-iingat na lamang sila sa pamamagitan ng pagsasara ng pinto at bintana tuwing gabi. Naging epektibo naman iyon dahil kahit na kumakalat na ang ganoong tsismis, wala namang nagpaparamdam sa kanila na aswang. Niwala nga silang nakikita na itim na pusa. Pero nagbago ang lahat nang mayroong kumatok sa kanilang pintuan. Si tatay ang siyang nagbukas nito. Isang babayang nag-alok sa kanya ng panindang daing. Ang unang ginawa niya noon ay tinanong ang mga magulang kung gusto nila ng daing. Nang umuo ang mga ito, ay bumili na nga siya. Nang matapos siyang makapagbayad ay nakapagtatakang ngumisi sa kanya ang babae. Ang dating sa kanya ay parang may kahulugan ang ngiti nito. Kaya bahagya siyang kinabahan. Pagsapit ng gabi noon, ay niluto ng nakababatang kapatid niya na si Tita Nene ang daing. Tamang-tama naman dahil 3 ang ulam nila ng sandaling iyon. Kalderetang kambing na bigay ng kumpare ni Lolo dahil nagkatay ito. Pagkatapos ay munggo at syempre ay ang daing. Ang una nilang nilantakan, syempre ay ang kaldereta. Sarap na sarap sila roon, pero ang dapat sana nilang masayang pagsasalo-salo ay napalitan ng pagkasindak. Paano ba naman kasi? Biglang sumigaw si Teta Nene. At laking gulat nila Lolo, Lola at ni Tatay sa hawak-hawak ni Tita Nene. Alam kong di kayo maniniwala pero inuud na ang daing na hawak niya. Pasintabi po sa lahat ng kumakain. Nang matauhan na si Teta Nene, saka na lamang niya hinagis ang hawak niya. Ang kwento niya ay normal lang raw sa una. Pero noong isinawsaw niya raw iyon sa toyo na may kalamansi, ay naging ganoon na. Mayroong lumitaw na mga uod at sumasangsang ang amoy. Kaya iisa ang naging opinyon ng kanilang ama't ina. Aswang ang napagbilhan ni tatay. Hindi naman nabubulok ang daing dahil tad-tad iyon ng asin. Kaya naman natanong na mga ito kung sino yung napagbilhan niya. At ang sabi ni tatay ay di niya kilala. Mukhang hindi ito taga sa kanila dahil bagong mukha ito. Pero sabi niya na ngumisi raw ito sa kanya. Iyon pala ang ibig sabihin niyon. Pagkuway isa-isang tinanong ni Lolo kung may nakakain na ba sa kanila na daing. Kaya naman sinabi nila na wala pa. Si Tita Nene ay kakasawsaw pa lang raw ng daing. Napahinga naman ng maluwag si Lolo. Baka kasi kung ano pang nakahalo roon at di lang basta ganun lang. Sa susunod ay nangako silang lahat na di na bibili sa mga nagtitinda, lalong-lalo na sa di naman kilala. At dahil sa naranasan, di sila gaanong nakakain nito dahil na rin sa labis na pandidire. Yung daing ay ibinaon ni Lolo sa lupa. Mabuti na lamang ay hanggang doon lamang iyon. At tuwing gabi ay wala naman silang nararanasang kakaiba. Maliban na lang noong sumapit ang isang gabi. Nakarinig si tatay na parang merong dumapo sa kanilang bubungan. Medyo mabigat iyon kaya hindi niya magawang maisip na isa lamang iyong pusa na umakyat.
Pero sa kabila niyon ay nakiramdam lamang si tatay. Narinig niya na gumagapang iyon sa bubungan. Tulog na ang kanyang pamilya at himbing na himbing ang mga ito. Kaya di talaga ito magigising sa simpleng kaluskos lamang. Nakukuryos siya sa mga sandaling iyon. Kaya naman dinampot niya ang itak at lumabas ng bahay. Gayon na lamang ang pamimilog ng kanyang mga mata nang masilayan ang kung anong uri ng nilalang ang nasa ibabaw ng bubungan. Isa kasi itong malatao na nilalang, ngunit napakapayat ng pangangatawan. Mahahaba ang tenga at may pakpak ito. Hindi siya nagkakamaling isa itong aswang, kaya naman sinigawan niya ito. Dahil dito ay napatitig sa kanya ang nilalang. Tinatakot niya naman ito sa pamamagitan ng itak. Pero lumilipad na iyon na parang isang ibon. Dito na lamang nakahinga ng maluwang si tatay. Buong akala niya kasi ay lulusob na ito sa kanya. Iyon pala ay hindi pala. Nasindak rin pala ito sa kanya. Akala niya ay gano'n na nga ang nangyari. Ngunit hindi pa pala. Biglang may umatake sa kanya galing sa likod, kaya siya natumba. May kasamang kalmot iyon kaya aramdam niya na may sugat siya sa kanyang likod. Tumayo siya para humanda sa muling pag-atake, subalit hindi na ito bumalik pa. Kaya naman pumasok na siya sa loob ng bahay at doon ginamot ang sarili. Bigla namang nagising si Lolo Manuel at nagtanong ito kung anong nangyari sa kanya. Kaya syempre, sinabi niya ang totoo. May umatake na aswang. Kaya naman labis itong nag-alala sa kanya. Ito na rin ang naggamot sa kanyang sugat. Isang mahabang sugat kasi ang kanyang tinamo. Kaya mula nito ay nag-ingat na silang mag-anak. Naglalagay na rin sila ng mga pangontra sa palibot ng tahanan. Kaso nga lang ay sunod-sunod pa rin ang pangdadali ng aswang na ito. Lalo na pagdating sa mga kababaihang buntis. Paano ba naman? Yung kaibigan ni Tatay Pablo na si Lore ay nakunan. 7 buwan na sana ito na nagdadalang tao. Pero di naniniwala ang kinakasama ni Lore na ganoon nga ang nangyari sa babae. Paano ba naman kasi? Tubig lamang ang inilabas sa puwerta nito nang ito'y makunan. Pagkatapos niyon ay umimpis na rin ang tiyan nito na parang walang nang laman. Natanong ni tatay kung pinahawak ba niya ang kanyang tiyan sa ibang tao. Nadismaya naman si tatay nang tumango-tango ito. At ang kwento ni Lore, bumili raw siya ng daing sa isang babae. Natuwa ito sa maumbok niyang tiyan, kaya napahimas ito. Nagtanong si tatay kung anong itsura ng babaeng nagtitinda ng daing. Isinalarawan naman ito ni Lore sa isang itsurang payat, morena at mahaba ang buhok. Bulag raw ang kaliwang mata nito. Nagulat naman si tatay nang malaman iyon, dahil iyon rin ang nagtinda sa kanya ng daing. Nakain mo na ba yung daing, Lore? Tanong ni tatay. Hindi pa, Pablo. Bakit yata parang nababahala ka? Pagtatakang tanong ng babae. Bakit, pre? Anong meron sa daing? May koneksyon ba iyon kung bakit nalaglag ang baby namin? Tanong naman ni Dodong na asawa ni Lore. Walang koneksyon, pre. Hindi pa pala ninyo nakain eh. Gusto ko lang makita ang daing para mapatakad ang kalamansi. Doon natin malalaman ang kasagutan. Seryosong wika niya sa mga ito. Kaya naman kahit nagtataka na ng lubusan ang mag-asawa, ipanakita ng mga ito sa kanya ang daing. Nagbigay rin sa kanya ng kalamansi. Nang matapos niyang mahiwa ang 2 kalamansi,
ay agad niya itong ipinatak. Nagulat sila na yung daing ay unti-unting nagbabago ang kulay. Naglalabas rin ito ng napakasangsang na amoy. Nawindang sila nang tumambad sa paningin nila ang mga uod. Pasintabi po muli sa mga kumakain ngayon. Magkape na lang muna kayo. Alright. Paano nangyari iyan, Pablo? Paano? Takot na pahayag ni Lore. Iyon ay dahil aswang yung tendera ng daing. Yung kalamansi ay may kakayahang tanggalin ang itim na karunungan ng panlilin lang ng isang aswang. Nakuha niya ang anak ninyo sa pamamagitan ng paghipo ng iyong tiyan. Sa katunayan nga niyan ay nagkaharap na kami ng aswang na iyon noong nakaraang gabi. Tugo ni Tatay Pablo. Ipinakita pa ang sugat sa mag-asawa. Kaya naman napaiyak na lamang si Lore. Sinisisi ang sarili sa pagkakalaglag ng anak. Maging si Dodong ay sinisi rin ang sarili. Pero minarapat na lamang nito na patahanin ang asawa. Awang-awa naman si Tatay Pablo sa sinapit ng mag-asawa. Maging siya ay gusto niya na rin na umiyak ng umiyak. Batid niya kasi na unang bebe nila iyon. Tapos nakuha pa ng aswang sa pamamagitan ng itim na karunungan nito gamit lamang ang panghihipo sa tiyan. Nangako naman si Tatay Pablo sa mag-asawa na oras na makaengkwentro ulit ang aswang, papatayin niya ito. Siya na rin ang nagbaon ng nakakatakot na bagay sa lupa. Pagkuhay, umuwi na siya sa kanila. Hanggang sa sumapit nun ang isang araw. Habang nag-uuling si tatay ay nakita niyang muli ang babaeng ito. Sa pagkakataon na iyon ay wala itong dalang binebenta, kundi parang galing lang ito sa isang bahay. Sa palagay pa nga niya ay baka meron na naman itong nabiktima. Kaya naman hinugot niya ang itak at hinabol ang babaeng iyon. Nagtungo ito sa mga kakahuyan, pero sinundan pa rin niya iyon. Kaso nga lang, pagpunta niya roon ay bigla itong nawala. Nakita niya na lamang ang puting blusa nito sa lupa, kaya naman dinampot niya ito. Dito napaisip si tatay. 11:00 pa lamang ng umaga niyon ay nakakapagpalit na pala ito ng anyo. Marahil hinubad nito ang blusa para tubuan ang pakpak sa likod. At tama nga siya ng hinala dahil nakita niyang nabulabog ang mga ibon at kasabay niyon ay ang pagpagaspas ng tila malalaking pakpak. Hindi niya nakita iyon dahil masyadong mabilis. Basta, ganun lamang ang kanyang narinig. Agad niyang tinapon ang blusa nito sa may sapa at umuwi na siya sa kanila. Agad niya namang naikwento sa pamilya ang pangyayaring iyon. Ano ka mo? Nakapagpalit ng anyo ang babaeng iyon kahit na sa ganitong oras? Hindi maaari. Mukhang malakas na uri iyong nilalang. Reaksyon ni Lolo sa kanyang kwento. Kaya ikaw, anak, huwag ka nang basta-basta lumusob roon at baka mapano ka. Nag-aalala namang wika ni Lola. Kaya naman dito na natigilan si tatay. Masyado kasi siyang mapusok para mapatay ang salot. Pero may silatang binitawan si tatay. Marami nang napeperesyong demonyong iyon dito. Kaya dapat lang siyang patayin. Lalo na yung kaibigan kong si Lore, nakunan siya. Ang buong akala ng mga tao ay ganun nga ang nangyari sa kanya na nakunan lang. Pero hindi. Umiiyak na pahayag ni tatay. Kaya naman nagkatinginan sina lolo at lola at pati na rin si teta nene. Labis ang mga itong nagtaka sa kanyang inaasta. Ikaw naman kuya,
Kung makaiyak ka, akala mo ikaw ang nawala ng anak. Sambit ni Tita Nene. Napapunas muna ng mga luha sa mata si tatay. At nagwika ito ng, totoo namang nawalan ako eh. Gulat na gulat silang lahat nang sambitin niya iyon. Anong ibig mong sabihin, anak? Anong ibig mong sabihin totoo na nawalan ka ng anak? Ibig mong sabihin, anak mo yung ipinagbubuntis ni Lore? Tanong ni Lolo. Matagal na hindi siya nakasagot. Pero dahil nadulas siya kanina ay napilitan na rin siyang umamin. Opo tay, nay. Apo ninyo yung bata na iyon. Hindi naman lingid sa kaalaman ninyo. Di ba na nagkaroon kami ng relasyon ni Lore? Naghiwalay lang kami dahil siya ang nakipagkalas nang makilala niya si Dodong. Nagdadalang tao na po siya nung naging sila at nang ikasal na sila. Ang buong akala ni Dodong ay sa kanyang sanggol, ngunit sa akin iyon. Hindi lang sa kanya ipinagtapat ni Lore. Dahil dito ay lumungkot ang mukha ng dalawang matanda. At kahit na si Teta Nene. Pasensya na anak, ikinalulungkot ko. Sadyang ganun talaga ang buhay, may nawawala. Alam kong mahirap tanggapin anak, pero sana, kahit ganun ang nangyari, magpatuloy ka pa rin sa iyong buhay. Payo ni Lolo sa kanya. Pero hindi naging madali iyon para kay tatay. Kapag nakakabenta na siya ng kinikita sa uling, ay ipinang-iinom niya lamang iyon. Kunti lamang ang kanyang naitatabi sa kinikita. Ang madalas na kainuman niya ay ang barkada na si Boyet. May nalalaman rin ito tungkol sa pagdadalang tao noon ni Lore. Pero dahil sa kaibigan niya ito, ay itinatago rin ito ang kanyang lihim. Napapansin ni tatay na unti-unti nang nagbabago ang ugali ni Boyet. Naging palautang na ito sa kanya at napapansin niya minsan na parang wala na ito sa katinuan. Para bang sabog sa droga. Kaya nang tanungin niya ito kung gumagamit ba ng ganoon, ay agad naman itong umamin sa kanya. Ang sabi nito ay naimpluwensyahan raw ng kakilala na taga Maynila. Nangutang nga ulit ito sa kanya kahit hindi pa nakakapagbayad sa naunang hiniram. At dahil wala sa katinuan ang kaibigan, nangungutang ito ng malaki sa kanya. Bagay na hindi niya naman maibigay dahil sa maliit lamang ang kanyang kinikita. Kaya ang siste ay nagalit si Boyet at nagbanta na makakarating kay Dodong na anak niya ang dinadala noon ni Lore. Nagkasagutan pa nga sila ni Boyet at di niya inaasahan na tutuhanin nga nito ng taksil na kaibigan. Biglang lumusob sa kanila si Dodong. Hindi inaasahan ni tatay na sasalubungin siya nito ng mga sapak. Minarapat niya na lamang na huwag nang gumante para hindi na humantong sa malalang kaguluhan. Mabuti na lamang ay nilubayan rin siya nito nang umawat ang ama. Ginamot na lamang ni Teta Nene ang kanyang mga pasa sa mukha. Sa sumunod na araw ay nagpunta si Lore sa kanilang tahanan. Nagulat si tatay. Paano ba naman kasi ay may pasa ito sa ilalim ng bibig? Nang tanungin niya ito kung sino ang may gawa niyon, sinabi nito na si Dodong. Galit na galit ito sa kanya nang malaman na hindi niya anak ang sanggol. Nagpapasalamat pa nga ito dahil nakuha ito ng aswang. Kaya naman gusto sanang lusobin ni tatay si Dodong kung di lang inawat ni Lore. Ang sabi ni tatay, sa kanila na lamang raw tumira si Lore. Lubos naman ang pasasalamat nito.
May ipinagtapat pa nga sa kanya ang babae. Ayon dito, kaya lamang raw ito nagpakasal kay Dodong ay dahil tinatakot siya nito na sa oras na di niya tinanggap ay papatayin ang mga magulang. Kilala niya kasi ang ama ni Dodong na isang politiko at may pinapatay na ito. Dumagdag pa na may sakit ang ina kaya kailangan niyang tanggapin ang alok ni Dodong. Nang maikasal nga sila ay natutugunan naman nito ang pagpapagamot. Inamin ni Lori na hanggang noon ay mahal pa rin niya si tatay. Kaya mula noon ay nanumbalik ang kanilang matamis na relasyon. Kahit alam niyang bawal. Hindi naman hinahanap si Lori ni Dodong. Isang gabi nun, naghihintay si tatay sa tapat ng eskwelahan. JS prom ni Teta Nene ng mga panahong iyon sa kanilang eskwelahan. Naganda naman siya nito dahil dinala niya na ang pinakamahabang itak. Pasado 11:00 na ng gabi natapos ang JS prom. Sinundo naman niya ang nakababatang kapatid. Masayang masaya pa nga ito na nagkukwento dahil marami umano ang nagsayaw sa kanya. Maya-maya pa, nang malapit na sila sa kanila, ay nakarinig sila ng malakas na pagaspas. Mapuno pa naman ang kinaroroonan nila. Sa lakas ng pagaspas nito ay hinahangin na ang kanilang buhok. Tinutukan ni tatay ng flashlight ang itaas. Nahagip ng liwanag ng flashlight ang isang malapad na pakpak na paikot-ikot lamang sa itaas. Bagamat bahagyang natatakpan iyon ng mga dahon ng puno, maliwanag naman iyon sa kanyang paningin. Hindi iyon pakpak ng ibon o kahit sa paniki. Kumbinsido siya na pakpak iyon ng isang aswang. Kaya naman niyaya niya ang kapatid na tumakbo na. Tutal ay medyo malapit na rin sila sa kanila. Ngunit walang ano-ano'y biglang may umatake kay Teta Nene. Galing sa itaas. Napahiyaw na lamang siya sa sobrang sakit dahil kinalmot siya nito sa likod. Kaya naman nilapitan niya ang kapatid. Pinahinto ito sa pagsigaw. Maya-maya pa, biglang may kumalmot sa baraso ni tatay. Damang-dama pa niya ang hagibis ng mga pakpak nito. Muntik pa nga siya nitong matangay pataas kung hindi niya lang ito pinagtataga. Ang sabi pa nga ni tatay, sobrang kunat raw ng balat nito. Animoy parang hindi tinatabla ng itak. Pero kahit nataga niya ito ay nakalipad pa rin ito. Kaya naman pinaghandaan na niya ang susunod na pag-atake nito. Dahil alam niya na yayariin na siya nito. Titiyakin niya na masasaksak ito ng kanyang itak. At ganun nga ang nangyari. Kitang-kita niya na dadapo na sana sa kanyang aswang. Animoy dadagitin na siya nito. Hinigpitan niya ang paghawak sa kanyang patalim. Nang malapit na ito sa kanya ay itinarak niya ang itak sa dibdib nito. Lumikha ng kakaibang tunog ang nilalang na para bang nanggaling sa isang hukay. Pero nagawa pa rin itong makalipad palayo. Sa di kalayuan naman ay mayroon siyang nakitang iba pang aswang. Ang nakapagtataka ay nakasuot ito ng damit. Hindi ito lumilipad na gaya ng isa, ngunit napakapangit naman ang mukha nito. Nanlaki ang mga mata ni tatay nang mapagtantong yung suot na damit nito ay kagaya kay Dodong. Nang makita niya ito ay agad itong tumakbo na para bang takot na takot sa kanya. Nakauwi naman ng matiwasay ang magkapatid kahit naduguan. Si Teta Nene noon ay ayaw na tumigil sa kakaiyak. Agad namang inihayag ni tatay sa tatlo ang naganap. Samantala, nag-aalala ng lubusan sa kanila sina lolo at lola. Mabuti na lamang ay mahusay manggamot sa sugat si Lore.
Ipinagtapat ni tatay sa babae na aswang rin pala si Dodong. Agad namang naniwala si Lore dahil noon pa man ay nagdududa na siya sa pagkatao nito. Sa palagay pa nga nito, alam talaga nito na buntis siya. Kaya pinilit siya nitong magpakasal sa kanya. Yung sanggol lang pala sa sinapupunan ang kailangan nito at hindi siya. Palabas lang siguro ng lalaki na kunwari ay nagagalit nang malaman na di siya ang ama. At siguro ay magkasabwat ang babae at si Dodong. Mula noon ay lumipat na nga ng lugar ang pamilya ni Dodong. Maraming nagtataka sa ginawa nito. Pero tanging si tatay lamang ang nakakaalam at ang pamilya niya. Baka takot ito na ipagkalat niya na ang pamilya nito ay isang aswang. Takot ang mga ito na kuyugin ng taong bayan. Mabuti na rin para sa kanila Tatay Pablo at Nanay Lore ang pag-alis ng pamilya nila Dodong. Wala nang naging balakid sa kanilang relasyon. Kaya naman kalaunan ay nabuntis ulit si Nanay Lore at ako na ang kanyang dinadala. Tama kayo nang narinig. Anak ako ni Nanay Lore. At nung malaman ko ang kwentong ito ay medyo nalungkot ako. Kasi sana ay meron pa sana akong ate, hindi kaya ay kuya. Samantala, wala nang naging balita pa si tatay sa nasaksak niyang aswang. Pero lumipas ang ilang buwan. Merong natagpuan sa kagubatan ang mga tao na isang kalansay ng isang malaking paniki. Halos kasing laki ito ng tao kaya nagtataka sila kung saan iyon nanggaling. Bukod kasi sa kasing laki iyon ng tao, may mahahabang buhok pa na nakadikit sa bungo nito. Kaya naman na makita iyon ni tatay, nakumbinsi siya na iyon ang aswang na kanyang nasaksak. Napatay niya pala ito. At mula nun din ay nanumbalik ulit sa katiwasayan ang kanilang baryo. At kalaunan ay ipinanganak rin ako ng mapayapa. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Lubos na gumagalang. AG po ng Valenzuela. Magandang araw, Sir Casper. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Kokoy. 29 anyos. Nakatira ako sa may paanan ng bundok Canlaon dito sa Negros Oriental. Ang mga magulang ko po ay isang simpleng magbubukid lamang. May munti kaming sakahan na siyang pinagkukunan namin ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. Simple lamang ang buhay sa bukid. Gigising kami ng maaga, sabay na mag-aalmusal at aalis ng bahay. Maiiwan si nanay at siyang bahala sa mga labahin. Samantalang kami ni tatay ay buterya namang makatapos sa pag-aararo. Nang sa gayon, lumaking malagaw ang aming halamanan. Medyo nagulo lang kami ng konti nang kumalat ang balita tungkol daw sa isang sigbin na pagala-gala sa aming baryo. Ang mga ganitong nilalang ay sinasabing utusan daw ng mga aswang. Sila ang dadali, tapos ang mga aswang naman ang tatapos. Sila na din ang huhusga kung paano nila kakatayin ang kanilang biktima. Noong una, hindi ako naniniwala sa kanila. Lumaki akong kinatatakutan ang mga buhay na tao dahil ayon sa aking mga magulang, sila ang may kakayahan na manakit ng kagaya natin. Kaya nilang magnakaw, kaya nilang maging tulisan, at higit sa lahat, kaya nilang pumatay. Mahirap kalaban ang mga katulad nating buhay. Pero nakalimutan ko na may buhay din pala ang mga aswang. Hindi ko lang talaga lubos akalain na may makakaengkwentro akong mga nilalang kagaya ng aswang. Hindi ko inakala na sila pala ay namumuhay sa ating mundo, tahimik at nagmamatsyag. Hindi ko din akalaing minsan ko nang nakasalamuha ang mga kagaya nila. Lamang, hindi ko binigyan ng pansin.
Nagbago lang ang pananaw ko nang minsang makilala ni tatay si Mang Ernesto. Isa itong magbabaol kagaya namin. Dayo lamang siya at naghahanap ng trabaho sa bukid. Wala siyang matiran kaya inalok ni tatay ang aming munting kamalig sa bukid. Dito kami nagpapahinga tuwing tanghali kapag kumakain kami or kung minsan nagpapasilong. Sa totoo lang, hindi sang-ayon si nanay sa desisyon ni tatay. Hindi namin personal na kakilala ang lalaki. Basta na lang niya itong pinagkatiwalaan. Paano na lang kung ito pala ay isang tulisan at naghahanap lang ng pupwede niyang pagtaguan. Natatakot ako noon para sa kaligtasan namin. Unang beses na may pinatuloy si tatay sa pamilya namin. Ang masakla pa, hindi namin ito kaano-ano. May isang linggo din akong nagtampo kay tatay. Ako man ay hindi nagustuhan ang ginawa niyang pagpapatuloy kay Mang Ernesto. Talagang iba ang pakiramdam ko sa lalaking ito. Napansin ko din palaging may hawak na alak ang matanda at inaalok niya si tatay na uminom. Hindi lasinggo ang tatay, ngunit na mga oras na iyon, tila siya na impluwensyahan dahil palagi na siyang wala sa bahay. Kapag hinahanap ko siya sa kamalig kaagad ako nagtutungo. Ilang beses nahanap si tatay doon. Wala naman silang matinong pinag-uusapan, kundi nitong huli lang, nagimbal ako sa aking natuklasan. Pasado 7:00 na noon, ng gabing nang mapuna namin na wala pa si tatay. Kadalasan, ako pa ang nahuhuling umuwi sa kanya. Dinadala ko pa kasi sa pastuhan ang alaga naming kalabaw na siyang katuwang namin sa pagsasaka. Sa pagkakataong iyon, nakiusap sa akin si nanay. Alam daw niya kung gaano ako kapagod, pero hindi niya may iwasang mag-alala kay tatay. Gabi na, ngunit wala pa ito. Baka raw pwede kong puntahan muna sa kamalig. Baka sakaling naroon si tatay. Walang pagdadalawang isip na pumayag ako. Sinukbit ko ang itak sa aking bewang at lumarga na. Wala pang ilaw noon sa mga kalsada pero maliwanag naman ang buwan ng gabing iyon. Kahit paano, tanaw ko ang daan na tinalunton ko. Habang naglalakad, hindi ko maiwasang kilabutan. Panay ang alulungan ng mga aso. Tila ba sumasabay sila sa pagtayo ng mga balahibo ko sa batok. Imbis na mabalisa, ay nagpatuloy ako sa paglalakad. Walang pag-alinlangan sa aking bawat hakbang. Sinigurado kong makakarating ako kaagad sa aking patutunguhan. Nang matanaw ko na ang kamalig, napuna kong maliwanag pa sa loob. Malamang naroon nga si tatay at nakikipag-inuman na naman kay Mang Nestor. Walang ingay na lumapit ako sa bakuran. Medyo hindi na kasi ako napalapit sa kamalig simula noong may nakatira na dito. Napansin kong medyo nagbago na ang paligid. May mga tanim na at mga nakahilerang bulaklak sa bawat sulok ng tarangkahan. Ang kabuuan ng kamalig ay mukhang nirepair at pinalitan ang ilan sa mga kawayang dingding. May sarado na ang bintana at maayos na lock ang pinto. Sa loob, naulinigan ko ang boses ni tatay na mukhang lasing na habang kausap si Mang Nestor. Mas lumapit ako sa dingding at sumilip. Nakita ko silang dalawa na nag-cheers pa habang nilalagok ang kulay pulang likido mula sa baso. Halata sa mukha ni tatay na tinatabla na siya ng alak o kung ano man ang likidong iyon na ipinapainom sa kanya ni Mang Nestor. Samantalang ang huli naman ay maayos pang nakaupo at nagsasalita sa harap ni tatay ni hindi man lang sumuray ang mata. Mas lalo kong inilapit ang aking tainga at muka sa parte ng dingding kung saan naroon ang dalawa. Akala ko alak lang ang tinutungga nila.
Ngunit nakita kong tumayo si Mang Nestor. Nagtungo siya sa kusina. Nagmamadali ko siyang sinundan at muling sinilip. Dito na ako nagimbal nang makita ang isang lalaking nakahandusay sa sahig. Dilat ang mga mata nito, sugatan sa liig, at patuloy pa sa pagpatak ang dugo mula sa sugat nito. Nanlamig ako ng gusto nang makitang itinapat ni Mang Nestor ang hawak na baso sa pumapatak na dugo, tsaka nilagok iyon. Gumaisi pa siya, sabay sabing hahanap muna siya ng mas marami pang maiinom. Iniwanan niya si tatay na lupaypay at nagtungo siya sa likod bahay. Halos atakihin ako sa takot habang nagmamadaling napasiksik sa halamanan. Nakita ko nang tumingala si Mang Nestor sa maliwanag na buwan at umalulong. Saglit na huminto sa pagtibok ang puso ko nang makita ang kasunod na ginawa niya. Nagbago siya ng anyo. Ang kanyang maamong mukha ay naging mabalasik. Tinubuan siya ng mga kuko at pangil. Sa kanyang kilikili lumabas ang isang malaking balahibo na tila pamaypay na bumubukadkad at naging buhaghag ang kanyang buhok. Ang kanyang mga mata ay naging pula at nanlilisik. Umungol siya ng may pagkakahawig sa isang leon. Sumingasing at animoy gutom na gutom. Isang aswang boroka. Nakita ko nang umangat sa ere ang aswang na si Mang Nestor at tuluyan nang lumipad patungo sa direksyon ng bayan. Sanlaksang kilabot ang aking nadarama nang wala na siya. Tila ba ngayon ko lang nagawang makapa ang aking lakas ng loob. Nanginginig man. Pinilit kong makatayo hanggang sa makahakbang ako palapit sa pinto. Sinipa ko ito at kaagad na nilapitan si tatay na noong mga oras na iyon ay lasing na lasing na. Halos mapasuka pa ako dahil nalanghap ko ang amoy dugo sa kanyang bibig matapos siyang dumighay nang inakay ko siya. Makailang beses ko siyang ginising. Ginamit ko ang aking lakas para mailabas siya sa kamalig. Dali-dali naming tinalunton ang daan pa uwi sa bahay. Halos hindi ko na magawa pang ikalma ang aking sarili. Pawisan kaming dalawa ni tatay nang dumating sa bahay. Walang katapusang tungayaw ang natanggap niya kay nanay. Hindi nagsasalita si tatay pero nakayuko ang kanyang ulo at mukhang hindi tinatanggap ang mga sinabi ni nanay tungkol kay Mang Nestor. Tila ba sa loob ng maikling panahon ay nagawa na nilang maging matalik na magkaibigan. Sa mahinang tinig, sumubat ako sa usapan ng aking mga magulang. Muli na naman kasing babanggitin ni nanay ang tungkol sa pagiging lasing ko nito. Kaya may hinahon kong sinabi na hindi alak ang pinapainom ni Mang Nestor kay tatay, kundi dugo ng tao. Dugo ng taong biniktima nito. Hindi sila nakapagsalita na dalawa, parehong natulala. Nang may masmasan, tinanong ni nanay si tatay kung alam ba niyang dugo ang iniinom nilang dalawa. Tulala si tatay pero nagawa pa niyang umiling. Wala siyang alam. Sa simula kasi ay alak naman talaga ang kanilang iniinom. Kapag nalalasing na siya, hindi na niya napupuna kung anong klaseng likido ba ang nilalagok nila. Basta masaya siya at nagagawa niyang maging maligaya. Bumaling naman sa akin si nanay. Tila ba nais niyang linawin kung totoo ba ang sinabi ko. Kung anong benepisyo daw ba ang aking makukuha sakaling malaman niyang gumagawa ako ng kwento. Iginiit ko sa kanila na hindi ako basta nag-iimbento lang. Totoong nakita ko si Mang Nestor na tumatagay ng dugo ng tao. Nakakasakusina pa nga ang bangkay na pinagkukuhanan nila ng inumin kanina. Higit sa lahat, nakita ko pa ng magbagong anyo siya at lumipad sa ere kanina. Alam ko kung ano ang aking nakita. Hindi naman ako nagsisinungaling. Ang pagsalba ko sa tiyak na kapahamakan ni tatay ay nagsilbi pang mitya ng aking buhay.
Pahiga na ako nang makarinig ng malakas na kalabog sa bubungan. Napatingala ako. Imposibleng pusa ang tumalon dahil wala namang puno malapit sa bahay na pwede niyang talunan. Napansin ko pa, mas mabigat ang yapak nito kaysa orihinal na pusa. Higit sa lahat, hindi miyaw ang kanyang inuungol kundi kikik na makailang beses pa niyang isinatunog ng mahina. Tumayo ako at lumapit sa dingding kung saan ko isinabit ang gamit kong sariling itak. Inihanda ko iyon para kung sakaling umatake ang kung sino mang nasa bubungan ay magagawa ko din siyang saktan. Malakas ang duda ko na si Mang Ernesto ang nasa labas at baka na-discover na niya ang ginawa kong pagkuha kay tatay sa loob ng kanyang tahanan. Si nanay din pala ay narinig ang kalabog at sa mga oras na ito ay may kanya-kanya ng hawak na pananggalang. Hindi ko alam kung ano ba ang posibleng mangyari pero kinakabahan ako. Ito ang unang pagkakataong magkakagulo sa bahay kahit hindi ko man gustuhin. Nang ibabaw ang kaba ng aking nadarama habang nakatingala sa bubungan. Habang pinapakinggan ko ito, ay mas lalo kong naririnig ang ingay sa tapat ko mismo. Kaya hula ko, ako ang punteriya ng aswang. Halos hindi humihinga na pumunta ako sa aming munting sala. Naabutan ko si nanay na papalabas din ng kwarto. Si tatay ay nakaabang na sa may pinto kaya naitanong ko sa aking sarili kung talaga bang may makakasagupa kaming nilalang ngayon. Paano ba kapag nalaman naming aswang nga ang may kagagawa ng mga ingay at kalmot sa bubungan? Masinigpitan namin ang pakikiramdam hanggang sa marinig naming tumalon sa lupa ang nilalang mula sa bubungan. Ang kaninang balisa ko ng sarili ay mas tumindi pa nang mapagtanto kong sa palibot naman ng aming bahay nagpaikot-ikot ang aswang. Tila ba naghahanap ng paraan para makapasok. Naari ang kinakalmot niya ang dingding. Sinusubukan niyang makalusot sa mga sewang at ang mas nakakangilo ay sinisilip niya kami sa maliliit na butas. Nang sa tingin niya ay hindi talaga iepekto sa amin ang paraan niya, tinawag niya si tatay sa mahinang tinig. Aniya, papasukin daw namin siya. Nais niya lang makipagtagay kay tatay. Siyempre, hindi kami pumayag kasi nga alam ko kung ano siya. Natatakot ako na saktan niya ang aking ama. Hinarap ko naman si tatay na noong mga oras na iyon ay nagsalita din sa mahinahong tinig. Aniya, bukas na daw sila mag-inuman at napagod siya kanina. Kailangan daw niyang magpahinga at sana maintindihan ito ni Mang Nestor. Malalim ang boses niya. Tila ba nanggaling sa ilalim ng hukay. Mabagal at mabigat na animoy nanunudyo. Pero may halong pananakot. Makailang beses siyang kumatok sa aming pinto. Pilit na winawakwak ang aming dingding. Ngunit hindi ako nagpatinag. Si tatay ay malapit ng pagbuksa ng matanda na palagi ko namang pinipigilan. Mahina kong pinapakiusapan si nanay na lapitan si tatay at akayin papasok sa kusina. Walang pintuan doon na pwede nilang buksan kaya alam kong magiging ligtas sila doon. Namumuto na ang nasabing aswang sa ginawa niyang pananakot sa amin. Kaya kailangang harapin ko na siya, tapang sa tapang. Nilapitan ko ang kabinet kung saan naroon ang mga mahalagang kagamitan ni Lolo Felix noong nabubuhay pa ito. Binuksan ko ito at tumambad sa aking harapan ang mga bote-botelyang langis, ang buntot pagi, at sinubong na punyal na ilang beses nang isinaksak ni Lolo noon sa iba't ibang aswang. Nadampot ko ang mga iyon at hinamon si Mang Nestor. Sinabi ko sa kanya na tigilan ng tatay ko
at ako ang harapin niya. Nangangalit ang mga bagang na sinabi ko sa kanyang napakawalang hiya naman niyang dayo. Matapos siyang tanggapin ng pamilya ko sa maayos na paraan at binigyan pa siya ng tahanan, ay puro kahayupan lang ang kanyang igaganti sa amin. Marahas na sinabi ko sa kanya na lumayas na siya at kung hindi ay tatapyesin ko ang ulo niya. Narinig kong humagikik lang ang aswang, sabay sabing gusto lang naman niya ng katagay. Dahil si tatay lang daw ang nakakaintindi sa kanya. Wala naman siyang balak na masama rito, lalo na't matalik na kaibigan ang tingin niya kay tatay. Hindi ako nakinig at lumabas pa ng bahay. Direktang inatakay ko siya na noon ay nabigla sa kanyang kinatatayuan. Nasilayan ko ang nakakasindak niyang itsura, kaya naman hindi na ako nag-aksaya ng panahon at kaagad siyang nilatigo gamit ang buntot pagi. Napaatungal ang aswang ngunit nagulat ako dahil hindi man lang siya gumanti sa akin. Sa halip, lumuhod siya at humingi ng tawad. Totoong aswang siya at pumapatay ng tao. Pero hindi niya daw talaga kayang saktan ang pamilya ko. Masaya siyang maging kaibigan ng aking ama. Hindi daw niya sinasadya na idamay sa kanyang kahibangan ang aking ama. Sa dahan-dahan, nagbago ulit ang kanyang itsura. Muling bumalik ang kanyang dating anyo. Hindi ko alam kung bakit bigla akong nakonsyensya nang makita ang kanyang sugatang braso. Bago pa man ako makagalaw, nakita ko nang nagtatatakbong lumabas ng bahay namin si tatay at nilapitan ng kanyang kaibigan. Inalalayan niya ito palayo. Ngunit mas lalo lang lumuhod si Mang Nestor. Humingi siya ng tawad kay tatay. Inamin niyang hindi talaga alam ni tatay ang tungkol sa sariwang dugo na ipinapainom niya dahil nilalasing niya muna ito. Ngunit gusto niya kasing maramdaman daw kung ano ang pakiramdam ng may kaibigan na hindi iniiwan. Tinapik ni tatay ang kanyang balikat. Hindi naman daw niya kailangang lasingin si tatay para magkaroon siya ng kaibigan. Matagal na daw alam ni tatay na isang aswang si Mang Nestor. Naramdaman niya iyon nang kumulo ang langis na dala-dala niya sa unang pagkikita pa lamang nila. Pero gayunpaman, hindi niya iyon pinansin. Dahil nakikita niyang isa itong mabuting tao. Mas lalong bumaha ang luha sa mukha ni Mang Ernesto. Nahihiya daw siya sa kanyang ginawang pamamaraan para kaibiganin si tatay. Nakahanda raw siyang tanggapin ang parusang ipapataw namin sa kanya. Umiling ako. Hindi ko siya kayang parusahan. Ginamot ko pa ang kanyang sugat at humingi ng pasyensya. Sinabi niyang hindi naman siya masamang tao at ang biktima niya ay isang mamamatay tao din sa dating bayang pinagmulan nila kung saan pumatay ito ng kaawa-awang bata. Ginawa lamang daw niya iyon para makatulong sa mga taong nawalan ng mahal sa buhay. Nung mapadpad siya sa aming lugar, ipinangako niyang poprotektahan kami sa abot ng kanyang makakaya. Humingi siya ng pasyensya kung natakot daw kami sa kanya. Ngumiti ako at inabot kay Mang Ernesto ang aking kamay. Sino ba naman ako para maging mapagmataas? Pareho lang naman kaming nabubuhay sa mundo. Sa magkaiba nga lang na paraan, ngunit naniniwala akong magagawa naming magtiwala sa isa't isa. Magpasa hanggang ngayon po, nasa lupain pa din namin nakatira si Mang Ernesto at nagsilbing tagabantay ng aming pananim laban sa mga magnanakaw. At usong-uso po yun dito sa aming lugar na ang tagabantay ay mga aswang. Sa mga nakakaalam po kung anong pinaka-eksaktong lugar ito, huwag nyo nang banggitin. Baka marami magka-interes. Ang mainam na gawin na lang ay tatapusin ang kwentong ito at huwag niyo talagang makalimutan magkape. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa pakikinig.
More power po sa inyong channel, Sir Caspar, at God bless. Ingat kayo palagi. Muli po, ako po si Kokoy ng Canlaon, Negros Oriental. Oh yeah! Nandito ka naman pala, Hernan. Puna ng kanyang asawa. Karatig ito ng kanilang palayan at dekada nang naabandona ang malaking bahay na may 2 palapag at yari sa matibay na kahoy na mulabi ang tablon na dingding nito. Kinakalawang na rin ang bubong at nagmistula ng haunted house dahil maging ang mga ligaw na baging ay pumapasok na sa loob ng napakalaking bahay. Bakit mo ako sinundan? Singhal ni Hernan sa kanyang asawa na si Prema. Galit ka na naman sa akin. Bakit ba laging alaala ni Leticia na lamang ang lagi mong nasa isip? Isipin mo naman ako. Kami ng anak mo, Hernan. 10 taon na si Jillian. Subalit kaunting atensyon para sa anak natin ay di mo man lang naibigay. Paano naman kami? Humihikbing litanya ng kanyang ginang. Kasalanan mo to, Prema. Kung hindi ka lang naging makasarili, hindi sana ako nagdurusa ng napakahabang panahon. Iniligtas lang naman kita sa angka ni Leticia. Alam mong mga aswang sila, subalit pinili mo pa rin magpakamanhid. Wala kang pakialam kung minahal ko man ang aswang, Prema. Sa kanya ako naging maligaya. Kaya huwag na huwag mo akong masisi kung bakit hindi kita kayang mahalin. Pinikot mo ako. Sinira mo ang relasyon namin ni Leticia. Ikaw ang dahilan kung bakit sila umalis sa lugar na ito. Kung bakit nila ako iniwan. Minahal lang din kita, Hernan. Nagmahal lang ako. At gaya ng unang sinabi ko, inilayo lang kita sa angka ng mga aswang. Hindi mo ba nakikita ang kaibahan nila sa atin? Nakakadiri sila. At kawawa ang mga anak niyo na posibleng maging aswang rin. Ikaw, pwede ka nilang hawaan. Wala kang pakialam. Narinig mo? Ilang ulit ko din bang sabihin sa iyo na mas nakakadiri ka? Hindi na napigilan ni Prema ang mapahagulgol. Ang pag-ibig nitong pilit na ipinaglalaban ay puro pasakit lang ang naani nito. Hindi ko pinagsisihan na minahal kita, Hernan, dahil may isang Jillian na naging bunga. At ang ating anak ang siya pang maging rason kung bakit naisin ko pa rin na ipaglaban ka. Ikaw lang ang mamahalin ko hanggang dulo, Hernan. Umalis ka na sa harapan ko kung ayaw mong masaktan, Prema. Alis! Mabilis na tumalima ang ginang. Hindi pa magaling ang pasa sa mukha nito. Ayaw na nitong dagdagan iyon dahil si Jillian ang mas apektado. Kapag nakikita ng bata ang mga pasa ay mas nasasaktan pa ito kaysa sa ina na siyang nagtamo ng mga pasa na iyon. Nanatili si Hernan sa harap ng abandonadong bahay nila ni Leticia. Alam niya na noon pa man na mabangis na mga aswang ang angka nito. Ngunit pinili pa rin niyang mahalin ang dalaga. At kung hindi lamang siya tinakot ng lolo ni Prema na barangin ay hindi niya bagawang magpakasal dito. Isang magaling na manggagamot at mambabarang na rin ang lolo ni Prema. Hindi maipagkaila na magkalaban ang angka ni Leticia at Prema dahil sa iba-ibang katauhan na taglay ng mga ito. Sinasabing marami ang mga taong nais hawaan ng angka ni Leticia. Subalit napapagaling lahat iyon ng lolo ni Prema. Dahilan at simula ng alitan sa pagitan ng 2 angkan. Subalit walang pakialam si Hernan sa alitan ng 2. Mahal niya si Leticia at hindi siya naniniwala sa sinasabi ng iba na ginayuma lamang siya ni Leticia. Dahil dekada na ay nananatili pa rin ang nararamdaman niya
sa dalaga. At kung sila pa rin ni Leticia, malamang ay dinadaos na nila ang 13 taon ng kanilang anibersaryo. Iyon ang araw na sinagot siya ni Leticia at iyon din ang araw na ibinigay nito ang buong pagkatao sa kanya. Nangako silang pareho na magmahalan hanggang wakas, ngunit sinira iyon ng isang gabi. Nilasing siya ng kaibigan niyang kuya Rene Prema. Kaarawan kasi nito ng araw na iyon at hindi niya inaasahan na iyon ang magiging wakas ng pagmamahalan nila ni Leticia. Malinaw pa rin niyang naaalala ang unti-unting pagpalit anyo ni Leticia dahil hindi na nito makontrol ang sarili dahil sa galit. Biglang nagsitayuan ang mga maalo nitong buhok na abot hanggang bewang. Bigla ring tinubuan ng mahahabang pangil at mahahabang kuko. Biglang kumulubot ang mga balat sa muka at nagbabaga ang mga mata sa galit. Sa kabila ng kanyang nasaksihan ay hindi pa rin nagbago ang pagmamahal niya sa dalaga. Ito pa rin talaga ang umuukupa ng kanyang puso kahit pa dekada na siyang nilisan nito. Babalik ako para sa paghihiganti. Dudurugin ko ang mga puso niyo. Tandaan mo yan, Hernan. Mga katagang namutawi sa bibig ng dalagang aswang, dala marahil sa galit. Hinihintay talaga ni Hernan ang pagbabalik nito dahil gusto niya itong suyuing muli. Gusto niyang maibalik ang dati nilang relasyon. Iiwan na niya si Prema at bahala na kung anong magiging kahinatnan ng lahat. Tatalikod na sana siya sa lugar dahil nilalamon na ng kadiliman ang liwanag. Nang mapatigil siya nang biglang may huni ng ik-ik na parating. Hanggang sa inikot-ikutan siya nito. Ikaw ba yan, Leticia? Tanong niya. Ngunit patuloy lamang siya nitong inikutan. Kung ikaw yan, mahal ko, bumalik ka na sa normal na anyo. Gusto kitang makausap. Sigaw pa rin niya. Ngunit tila mas nagalit pa ito. Bigla na lang siya nitong binundol dahilan para mawalan siya ng balanse. Nabuwal siya at sa maputik na parte tumama ang kanyang mukha. Hindi pa rin siya tinantanan nito. Uli pa rin siya nitong sinugod. Ngunit hindi pa rin siya lumaban. Leticia, mahal. Alam kong ikaw yan. Kausapin mo ako. Gusto kong ituloy natin ang naudlot nating pagmamahalan. Sigaw niya. Biglang tumahimik. Ilang saglit pa ay namataan niya ang isang pamilyar na figura. Kulay itim ang mahaba nitong damit. Ang mga bibig nito ay kulay itim rin. Habang palapit sa kanya ay may kung ano itong binibigkas na tila unti-unting nagpapawala sa kanyang katinuan. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanya, ay napangiti ito ng malawak. Sabay sabi, ngayon ang araw ng aking muling pagbabalik. Iyon ay upang bawiin ka sa kamay ng kalaban. Sasama ka naman sa akin, hindi ba? Nakangising tanong nito. Tumango siya na tila ba wala sa sarili. Nahipnotismo siya ng dalaga. Todo halakhak lang ito habang hinahaplos ang kanyang puso. Handa ka na bang maging kagaya ko na isang aswang? Tanong nito. Oo, mahal ko. Handang-handa na. Wala sa sariling sagot niya. Mabuti. Sana noon ko pa ito ginawa sa iyo. Hindi sana hindi ka na nawala sa akin ng napakahabang panahon. Umahalakhak pa ito habang sinasabi iyon. Nilawayan nito ang tenga ni Hernan. Malapot at tila may halong dugo ang laway na pumapatak sa kanyang tenga. Pagkatapos ay hinawakan na nito ang kanyang nguso at ngumiti. Kung sana noon ko pa naisipang aralin
ang kapangyarihan ng mutyang taglay ko. Hindi sana tayo nagkawalay ng matagal, mahal ko. Wika pa nito. Biglang may narinig si Hernan na boses ng isang matanda. Ama ito ni Prema, na si Mang Peryong. Magkikita pa tayo, mahal ko. At sa pagkakataong iyon, kukunin na kita sa kamay ng mga iyon. Wika nito at bumulusok na ng lipad palayo. Patakbong lumapit ito, si Mang Peryong sa kanya. At kasama pa nito ang tiyuhin ni Prima na si Mang Tasyo. Nag-alala ang mga ito nang makita siya at tila wala sa sarili. Anong ginawa ng aswang sa iyo, Hernan? Nag-alalang tanong ni Mang Tasyo nang makita siyang nakatulala lang at wala sa sarili. Halika na, Hernan, sambit niya. Wala sa sariling sumunod siya at habang naglalakad pa uwi, ay ramdam niyang tila hinahalaw ang kanyang tiyan. Ngunit hindi siya nagsalita. Hindi naman talaga siya nakipagbati sa mga ito. Dahil ang mga ito ang parsahang nagdiman na ikasal siya kay Prema, na siyang ayaw naman sana niyang gawin. Kaso ay natakot din siya sa posibleng gawin ng angkan ni Prema. Hindi mo alam kung anong sama ng mga nilalang na ipinaglalaban mo, Hernan. Kawawa ka sakaling napunta ka sa angkan ng mga iyon. Wika ni Mang Peryong. Tulala pa rin siya. At nung nasa bakuran na sila ng bahay ay, tsaka lang biglang tila nais lumabas ng lahat ng laman ng kanyang tiyan. Napakalapot ng kanyang laway, na siyang lalo pang nagparamdam sa kanya ng kakaibang sama ng pakiramdam. Gusto niyang sumuka ng sumuka, lalo na ang lansa ng laway na lumalabas sa kanya. Tay, anong nangyari kay Hernan? Nag-alalang tanong ni Prema. Mukhang nahawaan ng pagiging aswang. Pagdating namin kanina para hanapin siya, ganyan na yan, nakatulala. Mukhang nahipnotismo ng kung sino mang aswang. Ngunit duda akong ang dating nobya nito ang may gawa. Hindi ako magkakamali. Natahimik si Prema. Talagang mahal pa rin ni Hernan si Leticia. Kahit anong gawin ni Prema ay hindi siya nito magawang mahalin. At iyon ang ikinawasak ng puso ni Prema. Nais na niyang sumuko. Hindi makikita ni Hernan ang layunin niya. Iyon ay ang mailayo si Hernan sa angkan ng masasamang aswang. Kung mabait man si Leticia para kay Hernan, hindi pa rin iyon kasiguruhan na hindi siya hawaan ng mga ito. Siguradong hindi papayag ang angkan ni Leticia na hindi maging kasapi siya ng angkan. Ngunit isa pa ring normal na tao. Kaya buo na ang desisyon ni Prema, ang hayaan siyang maging malaya. Magpakalayo na ito kasama ang kanilang anak. Madali rin namang naisukan ni Hernan ang punla ng aswang. Naging normal na din ito dahil naalis na rin ng ama ni Prema ang itim na kapangyarihan na kumukontrol kay Hernan. Kakaalis lang ng tatay ni Prema nang biglang may sumugod ng aswang. Galit na galit itong iniikot-ikutan ang kanilang bahay. Alam kong ikaw yan, Leticia. Sasama na ako sa iyo, sigaw ni Hernan. Tila dinurog ng pinong-pino ang puso ni Prema. Sa kabila ng ginawa nito ay naroon pa rin ang puso nito. Sige, pinapalaya na kita, sambit ni Prema. Umalis ka na, Hernan. Hindi ka na namin kailangan ng anak ko. Tandaan mo rin na oras na bumaba ka ng pamamahay ko, wala ka ng anak at lalong wala ka ng asawa na mag-aalaga sa iyo. Wala itong pakialam sa kanyang sinabi. Tuloy lang itong bumaba. Naiwang lihim na nakahikbi si Prema. Kailangan itong maging malakas sa harap niya. Ayaw nitong makita na nasasaktan ito sa paglisan niya. Hindi nakatulog si Prema at puro pagtangis ang kanyang ginawa. Hindi ganon kadaling tanggapin ang lahat.
Hindi madaling bumitaw lalo na at ipinangako nito sa harap ng altar na magtitiis ito sa tabi ng asawa kahit anong mangyari. Hindi na nito matiis pa, kaya kusa nang bumitaw. Hating gabi nang may biglang bisita na namang dumating. At kagaya ng kanina, galit na galit itong paikot-ikot sa buong bahay. Minsan naman ay naglalakad sa bubong hanggang sa umiyak ng umiyak ang kanilang anak ni Hernan. "Jillian anak, matulog ka lang ha. Nananaginip ka." Bulong niya rito ngunit patuloy ito sa pag-iyak. Patuloy pa rin ang nilalang sa pag-ikot na tila ba ay nais silang pasukin. Sa utak ni Prema ay baka gusto pang kunin si Leticia, maging ang anak nila ni Hernan. Iyon ay ang hindi niya papayagan. Dalawa lang kasi ang posibleng mangyari. Iyon ay ang maging pagkain ng anak niya o maging aswang katulad ng mga angka nito. Iyon ang hindi nais mangyari ni Prema. Kaya nais nitong lisanin na ang probinsya. Pupunta na itong lungsod. May ipon naman ang mga ito, kaya iyon na ang gagamitin nitong panimula. Graduate naman siya ng sekretarial, kaya pwede nitong magamit iyon sa paghahanap ng trabaho. Ilang sandali pa ay biglang may kalabog siyang narinig sa bintana. Ganoon na lamang ang gulat niya nang bumungad ang napakapangit na nilalang. Magulo ang buhok at nagbabaga ang mga mata. Tsaka lang niya napagtanto na hindi pala nakakandado ang bintana. Ngunit hindi naman siya takot dito, lalo na at alam niyang si Leticia ito. Kahit paano ay may kaunti siyang nalaman na orasyon, kaya hindi siya matatakot dito. Kung gugustuhin niya ay pwede niyang usalin nang mawala na ito sa kanyang harapan. Ngunit nais niya pa itong makausap. "Pinalaya ko na siya, Leticia. Iyong-iyo na siya. Kung ayaw niya ng malasakit galing sa akin, wala na akong magagawa pa. Bahala na kayo kung anumang kasamaan ang ihahasik niyo. Dahil alam kong maging si Hernan ay hindi mo titigilan hanggat hindi magiging kagaya mo." "Tama ka, Prema. Hanggat nalalapit ang pagwawakas ng daigdig, hindi kami titigil hanggat hindi kami dumadami ng mas triple pa sa inyong mga tao. At isasama ko ang anak ninyo ni Hernan para makasiguro na hindi na nga siya mawawala pa sa akin. Ayoko nang maisahan mo ulit. Nakaisa ka na sa akin at dekada-dekada mong naangkin sa akin si Hernan." Mahabang litanya ng dalagang aswang na si Leticia. "Sa ibabaw ng aking bangkay, Leticia, magpaparaya ako pagdating kay Hernan. Ngunit sa anak ko, handa akong iharap ka kay kamatayan. Wala kang karapatan sa aking anak. Wala." Humalakhak si Leticia, samantalang naging alisto naman si Prema. Hindi siya pwedeng magpatalo dito. Agad niyang sinambit ang orasyon na turo ng kanyang ama. Iyon ang harang na hindi makalapit sa kanya at sa anak niya ang aswang. Agad itong tumalsik sa labas ng bintana. Agad niyang ikinandado ito upang hindi na ito makapasok pa. Galit na galit itong paikot-ikot ang bahay, ngunit hindi rin ito makalapit dahil ramdam nito ang pagkapaso sa tuwing aapag ito maging sa bubong ng bahay. Hindi ko hayaan na makalapit kayo sa aking anak," sigaw pa ni Prema. Hanggang sa tuluyan nang mawala ito. Doon na nag-impake ng kanilang gamit si Prema. Ang idadahilan na lang nito ay sumunod kay Hernan sa lungsod. Magsisinungaling ito para hindi ang mga ito mag-alala pa sa kanila sa lungsod. Aminado itong nagsisisi ito kung bakit sa pilitang itinali ang sarili sa lalaking walang gusto na maging kasama nito habang buhay.
Pero tapos na. Mag-uumpisa na ito kasama ang nag-iisang anak na siyang alaala sa lalaking habang buhay nang maging laman ng puso nito. Wala na itong balak pa na magkaroon ng ibang karelasyon. Magpo-focus na lang ito sa anak at sa kanilang buhay na mag-ina. Wala na itong balak na guluhin o bawiin pa si Hernan sa kamay ng aswang. Kaya kayo, kung may gusto kayo na isang tao tapos pinilit nyo na mahalin kayo, huwag ganun oy. Mas mabuti pa ang kape. Applicable sa lahat ng bagay o sa lahat ng tao. Maliban na lang kung bawal sa iyo ang kape. Alright. Ang kwentong ito ay karanasan ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Amy. Taong 2019 sa Pasay City. Dati, lalo na nung bata pa ako, natutuwa ako kapag sumasakay kami ng boss ng aking pamilya. Paano ba naman? Minsan lang kami makatungtong sa bus. Nangyayari iyon kapag umuwi sa probinsya. Yung jeep at tricycle kasi ay pangkaraniwan lamang na nasasakyan namin. Pero ang bus talaga ay tuwang-tuwa ako kapag nakakasampa ako rito. Pero nagbago ang lahat ng naging dalaga na ako at mayroon ng trabaho. Unang karanasan na hindi ko malilimutan ay ang mapasok ito ng mga hold-upper. May pasahero ang nabaril at namatay. Sa kabutihang palad naman ay may dumating na mga pulis at nahuli ang mga sospek. Mula noon ay natrauma na ako na sumakay sa ganitong uri ng transportasyon. Hindi ko pa rin kasi malilimutan ang trahedyang iyon. Kung di lang kinakailangan mag-commute sa pinapasukan ko ng boss ay hindi ko na gagawin iyon. Kaso ang problema ay kailangan talaga, kaya no choice na ako. Siguro naman ay di na iyon mauulit pa. Isang gabi, sumakay ulit ako ng bus dahil pauwi na ako sa trabaho. Nasa bandang dulo ako noon dahil doon talaga ako komportable. Nang walang ano-ano'y biglang may sumakay na isang lalaki sa bandang kaliwa ko. Nasa right side kasi ako. Hindi man sa pagiging mapangusga pero unang kita ko pa lang dito. Nakadama na ako ng di maganda. Normal lamang ang itsura nito. Sa palagay ko ay nasa 40 anyos na. Pero sa tuwing napapahagip ang tingin ko doon sa lalaki, hindi ko alam kung bakit nagtataasan ang mga balahibo ko. Kaya naman para di na ako matakot ay di ko na lamang ito tinititigan. Tumitingin na lamang ako sa labas ng bus at upang makakita pa ako ng magandang tanawin. Pero nang bababa na ako at nang mahagip ulit ng mga mata ko ang lalaki, halos mahimatay ako sa nakita. Sa supot kasi na bit-bit nito ay may nakita ako roon na dugo ang putol na kamay. Sigurado ako sa namataan ko, kaya halos maduwal ako. Kaya binilisan ko na ang pagbaba ng sasakyan. Sa kalsada ko na lang naisuka yung kaninang bumabara sa lalamunan ko. Natanong pa nga ako ng isang manong kung ayos lang ba ako. Kaya naman ang dahilan ko na lang ay oo. Ayos lang ako at nakainom lamang. Kaya naman agad na akong umalis sa roon. At sa pag-uwi ko ng tahanan, napapansin pa pala ng nakakatanda kong kapatid ang pagkabalisa ko. Bigla akong tinanong ni Ate Mia kung ayos lang ba daw ako. Kaya naman siyempre, sinagot ko siya ng oo. Hindi na nga ako nakapaghapunan noon. Diretso na lamang ako na nagtungo sa aking kwarto para humiga na. Mabuti na lang. Dahil sa pagod ko,
Agad naman akong dinalaw ng antok. Kaya kinabukasan ay natanggal naman kahit papano ang takot ko. Pero napaisip ako ng mga sandaling iyon kung kriminal ba o ano bang klaseng tao ang nakaengkwentro ko sa boss. Malakas ang kutob ko na baka serial killer ito. Mabuti na lang talaga nang nakatulog na ako ay nawala na ang takot ko. Ganon marahil siguro kapag pagod ka nga. Tapos, ganoon pa ang makikita mo. Talagang lalamunin ka ng anxiety. Mabuti na lamang talaga ay day off ko nung araw na ito. Kaya ligtas na uli ako sa pagkukumyot. Wala akong ibang ginawa sa araw na ito kundi ang manood ng mga pelikula sa cellphone. At syempre ay ang mag-unwind. Para naman na matanggal ang mga negatibong pumapasok sa aking isipan. Gusto kong ma-refresh ang utak ko. Sa sumunod na araw ay lulugo-lugo ulit ako na nagkukumyot. Paano ba naman kasi ay may pasok na naman sa trabaho. Mabuti na lamang ay maliwanag pa. Kaya di ako nakaramdam ng takot. Nang sumapit ang lunch break, nakausap ko ang kaibigan ko na si Christine. Kapwa ko rin ito sales lady sa mall. Ano? Nakakita ka ng isang lalaki na may bitbit na supot at ang laman nun ay isang kamay? Reaksyon ni Christine matapos kong ikwento ang naranasan ko. Oo, kaya nga takot na takot ako eh. Ano kayang klaseng tao yun? Kriminal kaya? Tanong ko sa kanya. Sa palagay ko lang, baka aswang yun. Walang halong pagbibirong sambit ng kaibigan ko. Aswang? Anong taon na ngayon oh? Tsaka sa syudad pa talaga? Naniniwala ka pa ba doon, Christine? Agad naman itong tumango habang nagsasabing. Totoo ang mga aswang. Sa probinsya namin, maraming ganon. Yung lolo ko nung nabubuhay pa ay nakapatay ng ganitong ore. Nakita iyon ng papa ko at siya ang nagpapatunay. Sa tingin ko, yung lalaking nakita mo sa boss ay ganong uri ng nilalang. Mukhang bagong salta pa lang siya dito sa syudad. Kaya manganganib talaga ang buhay ng sino man ang bibiktimahin niya. Pahayag nito. Akala ko noon hindi totoo yung mga aswang. Pero kapag nakita mo na sila ng personal, doon mo masasabi na totoo nga talaga sila. Wika ko sa aking kaibigan. Sumapit muli ang gabi. Natapos ulit ang trabaho. Kaya naman muli akong sasakay ng boss para makauwi sa amin. Nag-sign of the cross pa nga ako at nagdasal na sana. Wala na akong maengkwentro na ganong klaseng nilalang. Pero sadyang mapagbiro ang tadhana. Paano ba naman kasi? Nang malapit na sa Pasay ang boss, ay mayroong pumara na isang pamilyar na lalaki. Walang iba kundi yung nakita kong lalaki noong nakaraang gabi na may bit-bit na nakakatakot na bagay. Nanginig ako sa kinaupuan ko. Hindi ko alam kung nagkataon ba iyon. Pero bakit sa dinabi-dami ng tao, ito pa ulit ang makikita ko? Kunti lamang ang mga pasahero sa loob ng bus ng mga oras na iyon. Kasi alas 11 na ng gabi ng sandaling iyon. At gaya na naman ng dati, naupo ulit ito sa kabilang side. Sa mismong tapat ko ulit. Hindi ko alam kung nananadya ba ang lalaking iyon. Pero talagang nanginginig ako sa takot ng mga oras na ito. Pinagpapawisan na rin ako ng malapot. Sa kabila nito, pinilit kong labanan ang aking nararamdaman. Muli kong ibinaling ang tingin sa bintana ng boss. Pinagmamasdan ko roon ang magagandang kapaligiran. Sa kalagitnaan ng panunood ko sa labas ng boss, narinig kong may sumisitsit sa akin. Mayroong tumatawag sa akin. Binundol ng kaba ang dibdib ko. Dahil alam ko na yung lalaki yung tumawag sa akin.
Kahit na tinatawag ako nito ay pinilit kong wag na lamang lumingon. Baka kasi kung ano pa ang makita ko. Pero sa gilid ng mga mata ko, naaaninag ko na parang meron itong inilalabas sa bayong na bitbit niya. Patuloy itong sumisitsit at pabulong na nagsasabing, "Lumingon ka, tignan mo, huwag kang matakot." Pero sa kabila niyon, nananatili ang ulo ko na huwag tumingin at baka matakot lang ako. Nagbingi-bingihan ako. Narinig ko na humagik-gik ito ng mahina. Para bang natatawa sa reaksyon ng mukha ko. Nagpatuloy ito sa pagtawag sa akin at naghihikayat na lumingon sa kanya. Ako naman, diretso lamang ang tingin at hindi ko tinatangkang tapunan ng sulyap ang lalaking ito. Subalit naaaninag ko pa rin sa gilid ng aking mga mata na tuluyan ang inilabas ng taong ito ang nasa bayong. Medyo may kalakihan iyon at kinaway-kaway pa nito. Pareho kaming nasa bandang dulo kaya ako lang ang nakakapansin nito. At dahil dito ay parang nakukuryos ako na tignan iyon. Hindi ko na malaya na unti-unti ko na palang pinipihit ang ulo ko padireksyon sa kanyang kinaroroonan. Napasigaw ako sa nakita ko. Nakangisi sa akin ang lalaki. Dilat na dilat ang mga mata habang iwinawagayway nito ang dugo ang damit ng isang tao. Nang matapos akong sumigaw, biglang di ko namalayan ang pagtakbo ng oras. Nagkamalay na lamang ako nang ginising ako ng isang konduktor. Inilibot ko ang paningin ko sa loob ng bus. Yung iilang pasahero ay nakatitig sa akin. Siguro ay nagulat sila sa ginawa ko. Sinipat ko yung kinaupuan ng lalaki, pero nasilayan ko na wala na ito roon. Subalit, sinabi ko yung totoo sa konduktor. Meron kasing lalaki kanina na nagpakita sa akin ng dugo ang damit. Siguro galing iyon sa biktima niya. Dahil isa siyang aswang. Wala na siya ngayon. Siguro ay bumaba na kanina noong nawalan ako ng malay. Nagtawa na ng mahina ang mga pasahero. Halatang di sila naniniwala sa inihayag ko. Pero ayos lang naman iyon dahil di ko naman mapipilit na maniwala ang iilan sa akin. Bigla akong hinawakan ng konduktor sa leeg. Siguro, akala niya ay nagdidiliryo lamang ako. Ma'am, hindi lalaki ang bumaba kanina, kundi isang maedad ng babae. Wala naman akong mapapansin na kakaiba sa kanya. Ma'am, matanong kita. Pero huwag kayong magagalit ha. Gumagamit ka ba ng ipinagbabawal na gamot? Nung nakapako naman ang leeg mo, wala ka namang lagnat eh. Ma'am, tigil niyo na ho yan. Sayang lang ang ganda mo. Abay, baka matukhang ka pa. Ginatungan na rin ang iilan sa mga nakasakay na baka ganun nga. Baka nagdodroga lamang raw ako. Pero minarapat ko na lamang na itikom ang bibig ko. Lalo na't alam ko naman sa aking sarili na hindi ako ganong klaseng babae. Hindi ako adik. Kaya naman nang makarating na ang bus sa destinasyon ko ay dali-dali na akong bumaba. Naglakad na ako nito papasok sa aming subdivision. Nang makarating na ako sa bahay, una kong ikwento iyon kay Ate Mia. Sa una ay hindi ito naniniwala. Pero nang masilayan niya akong lumuluha, dito na siya nakumbinsin na tunay ang mga kinakwento ko sa kanya. Ano kayang kailangan niya sa iyo? Bakit para yatang tinatakot ka niya? Tanong sa akin ni Ate Mia. At dahil may kalakasan ng boses nito, narinig iyon ng aming ama't ina na nanonood ng telebisyon sa salas. Meron kasi itong sinusubaybayan na teleserye tuwing gabi. Anong sinasabi ng ate mo? May nananakot sa'yo anak ha? Nag-aalalang tanong ni Mama. Bakit? Meron bang tumatarantado sa'yo anak? Sabihin mo kung sino iyon at mapapatay ko siya.
Dagdag naman ni Papa. Pa, Ma, naniniwala ba kayo sa mga aswang? Dahil sa sinabi ko ay nagkatinginan ng mga ito at si Mama ang nagsalita. Oo anak, naniniwala ako. Dahil iyon ang mga nakakalaban ng nanay at tatay ko noong nabubuhay pa sila. Nahihiwagaan ako sa inihayag ni Mama, kaya natanong ko ito. Anong ibig sabihin ninyo na nakakalaban ni na lolo't lola yung mga gaya nila? Ano ba sina lolo at lola, Ma? Mas lalong naging seryoso ang mukha ni Mama. Tila bumabuelo ito sa kanyang ipagtatapat. At parang alam na ni Papa ang tungkol roon. Nanlaki ang mga mata ko sa aking natuklasan. Maging si Ate Mia ay noon lang rin nalaman. Sina lolo at lola pala ay may alam sa itim na kapangyarihan. Sa madaling salita, sila ay mga mambabarang. Nakakalaban raw nila ang mga aswang kapag may dumudulog sa kanila na punteriya ng ganitong klasing nilalang. Kumbaga, sila ang nagliligtas sa mga kliyente nila na biktima nito. Binabarang nila ang mga ito. Mayroon pang ipinagtapat sa akin si Mama na lalo kong ikinabigla. Namana raw niya kanila lolo't lola ang libro at mga kagamitan nito. Ginagamit nila iyon sa pagpapagana ng itim na karunungan. Mayroon din daw kaalaman ang aking ina pagdating sa ganitong aspeto. Kaya binilinan pa niya ako na sa oras raw na magpakita sa akin ang aswang sa boss, picturean ko daw iyon at ipakita lamang sa kanya. Siya na raw ang bahala sa elemento. Wala na akong pakialam noon kung galing man sa kaliwa ang karunungang taglay ni Mama. Basta't ginagamit niya naman ito sa kabutihan, lalo na sa pagpoprotekta sa akin. Kabutihan pala yung pumatay. Natanong ko pa nga sa kanya kung bakit naging matandang babae yung lalaking iyon. Yung naging sagot naman ni Mama sa aking katanungan ay dahil gumagamit lamang ito ng kanyang karunungan sa panlilin lang. Dahil ang tunay raw talaga na kasarian nito ay babae, isang matandang bruha. Hindi raw alam ni Mama kung bakit tinatakot ako nito. Pero ang malinaw lamang sa kanya ay punteriya ako ng nilalang na iyon. Pinayuhan pa niya ako na huwag matatakot sa oras na magpakita ulit sa akin ito. Huwag ko raw katakutan ng mga aswang. Sila raw ang dapat na matakot sa amin. Sumang-ayon na lamang ako sa inihayag ni Mama at nangako na isesekreto ko lamang ang kanyang pagkatao. Ganon rin naman ang sinabi ni Papa at Ate Mia. Dahil dito ay medyo napanatag na ang loob ko. Pero syempre, hindi ko pa rin maiwasan na matakot. Kinabukasan, naikwento ko kay Christine ang tungkol roon. Pero syempre, hindi ko sinabi sa kanya ang lihim ng aking ina. Tama yung mama mo, friend. Punteriya ka ng matanda. Kahit dito sa syudad ay merong aswang kaya dapat maniwala ka at syempre ay mag-ingat. Siya nga pala, ibibigay ko sa iyo yung isa kong porselas. Mamaya pagbaba natin ng locker. Gawa iyon ni Lola. Pantaboy iyon ng masasamang elemento. Pahayag ng aking kaibigan. Sige. Gusto ko iyon. Bibilin ko na lang ang porselas mo. Nako, wag na. Bigay ko na lang iyon sa'yo. Parang hindi naman kita kaibigan eh. Pahayag nito at lumipas ang ilang oras pa ay bumaba na kami ng locker at doon niya inabot sa akin ang pulseras. Nagpasalamat naman ako sa kanya at isinuot ko kaagad iyon. Laking pasalamat ko na lang dahil noong pagsapit ng gabi at nang sumakay ako sa bus, hindi ko naengkwentro pa ang matanda. Tinatawag ko na siyang matanda dahil iyon naman talaga ang totoo niyang pagkatao. Bumilang pa ng ilang linggo ay di na ito nagpakita pa.
Pero may napanood ako sa balita na mayroong adik na pumapatay. Kalunos-lunos kasi ang sinasapit ng mga ito. Nawawala ang mga lamang loob at iilang parte ng katawan ng tao. Kagaya nga ng isang bangkay ng babae na natagpuan sa bakanting lote. Bukod sa nawawala ang mga lamang loob nito, ay nawawala rin ang kamay. Nagulat ako sa napanood ko. Para kasing tumutugma iyon sa nakita ko nung nakaraang gabi. Hanggang sa isang gabi, ay sumakay ulit ako ng bus tapos ng duty ko ng sandaling iyon. At di ko inaasahan na muli kong masisilayan doon ang matandang babae na nagbabalat kayo bilang isang lalaki. Nakangisi ito sa akin at titig na titig. Sa sandaling iyon ay wala na itong dalang bayong o kahit anong mabibitbit. Napansin ko na nagtatangka ito na lumapit sa akin, pero di nito magawa. Diya ako na lang naalala na suot ko nga pala ang pulseras na bigay ni Christine. Naupo ulit ito sa kabilang side kaya naman inilabas ko na ang cellphone ko at pinicturan ito. Tamang nga ang sinabi ni Mama. Nagpapanggap lamang ito na isang lalaki sa aking paningin. Dahil lang nakita ko sa picture, isang matandang babae na may mahabang buhok na purong puti. Mukha siyang broha. Agad namang bumaba ang matanda nang makarating na siya sa kanyang paroroonan. At sa pag-uwi ko naman sa amin ay ibinigay ko kay Mama ang larawan nito. Iyon ay upang magamitan niya na ito ng bagsik ng karunungang itim. Tamang-tama naman dahil mayroon ng insektong kinulekta si Mama na nakasilid sa garapon. Hanggang sa tinarbaho na niya nga iyon. Lumipas ang ilang linggo. Nabalitaan ko na lang na mayroong namatay na isang matandang babae sa labas ng mall na pinagtatrabahuan ko. Inatake raw ito sa puso, sabi ng mga nakakita. Kaya nga lang, ang ipinagtataka ng lahat, kakamatay pa lang nito ay ginagapangan na agad ito ng mga ipis. Kaya naman nang makita ko ang taong iyon ay siya nga iyon. Siya ang matandang bruha. Wala pala siyang kalaban-laban sa bagsik ng karunungang itim. At simula nga noon ay naging kampante ako. Medyo nagilty pa nga ako noon. Pero kalaunan ay nagiging okay naman. Sa ngayon po ay nasa ibang kumpanya na ako nagtatrabaho. Bilang isang sales clerk pa rin. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. At muli ay ako po si Eme ng Pasay City. Eme. At lagi kong ipaalala sa inyo mga kaswang na huwag kalimutan magkape. May susunod pa na kwento. Bilang isang ama at haligi ng tahanan, lahat gagawin. Maibigay lang lahat ng pangangailangan ng buong pamilya. Ganoon ka-responsabling ama si Buboy. Kaya madalas ang overtime upang malaki-laki rin ang maipadala nito sa pamilya na nasa probinsya tuwing kinsinas o katapusan. 5 ang anak ni Buboy at may maliit pang inaalagaan ng asawa nito kung kaya't hindi ito makakatulong sa kanilang hanap buhay. Tanging pag-aalaga lamang ng mga anak nila at gawaing bahay ang tanging magagawa nito. Pero ayos lang naman iyon dahil 3 taon pa ang kontrata nila buong grupo sa construction site na nasa 15 palapag na gusali. At para makalibre ng bahay ay doon na rin siya umuwi sa bahay ng kanyang pinsan. Malayo iyon ng kaunti sa kabihasnan dahil bagong proyekto iyon ng gobyerno na urban house. Ngunit tinitiis iyong lakarin ni Buboy kahit minsan ay hating gabi na. Hindi rin naman niya mapiperwisyo ang mga ito dahil may sarili naman siyang susi at nasa likod banda ang kanyang kwarto. Kaya iikot lang siya sa likod dahil doon na rin ang pintuan. Malaking bagay iyon dahil mahal ang upa ng bahay o kahit kwarto sa isang syudad.
Pandagdag na iyon sa budget na maipadala niya sa kanyang mag-iina. Huwag mo munang tipirin masyado ang sarili mo, boy. Wala ka namang bisyo, hindi ba? Kahit sa pagkain na lang. Tignan mo nga ang sarili mo, ang payat mo na. Saway ng kanyang pinsan. Araw iyon ng linggo at walang pasok. Dahil iyon ang araw ng kanilang pahinga. Ngunit minsan naman kapag obligado ay on duty pa rin sila. Kahit araw ng linggo. Ayos lang insan, ang mahalaga ay ang mag-iina ko. Sagot nito. Anong ayos lang? Paano kung magkasakit ka sa ginagawa mo sa iyong sarili? Di mas lalong kawawa ang mag-iina mo. Hindi naman, ako pa ba? Kumakain naman ako insan. Talaga lang nakakapagod ang construction. Yun nga lang at kailangan magtiis. Alam mo namang wala akong may natapos kahit high school. Napailing na lamang si Hernan na kanyang pinsan. Alam nito na kaya siya ay walang natapos dahil sinisiguro niyang makatapos kahit high school man ang kanyang mga kapatid na babae. Ngunit sa kasamaang palad, wala man lang kahit isa sa mga ito ang lumingon sa kanya at inalok na pag-aralin din siya. Nag-asawa lamang ang mga ito ng maaga. Sa bagay, taong 1978, kapag natapos mo ang high school sa ganoong panahon, napakataas na ng antas mo. May maayos ka ng trabaho na mapapasukan. Iyon nga lang, at tapos na iyon. Hindi na may babalik pa. Kaya focus na lamang siya sa kanilang hanap buhay at sa binuo niyang pamilya. Bukod sa 3 anak ay buntis pa ng 5 buwan ang kanyang asawa. Halawa. Medyo naging productive siya at medyo nasobrahan sa pagiging masipag sa paggawa ng anak. Kung anong sipag sa trabaho sa araw, ganon din sa gabi. Medyo balanse lang sa buhay para yata hindi masyadong boring. What a mindset. Ayos lang. Hindi naman siya payabang ama. Hindi naman siya pabayang ama. Responsable siyang haligi ng tahanan, kaya maswerte pa rin ang kanyang asawa sa kanya. Boy, may overtime daw ngayon. Uwi ka ng ating foreman. Imporma ng kanyang kasamang sinuli. Walang problema, buti nga kung ganoon. Mas malaki sahod, mas makapag-ipon ako para sa panganganak ng aking asawa. Tuwang sagot niya. Mag-aalauna na ng madaling araw. Doon lang sila tumigil sa trabaho. Kung hindi titigil ang foreman na napakasipag din, ay di din sila matitigil sa trabaho. Ang kanilang foreman na siyang dapat ay nagdidikta na lang ng kanilang gagawin ay kahanga-hanga. Dahil maging ito ay sobrang sipag at ito mismo ang siyang nangunguna sa mga gawain. Nang magkanya-kanyang uwian na ang mga ito, ay pasipol-sipol si Buboy. Pauwi sa bahay ng kanyang pinsan na halos kalahating oras din kung lalakarin. At dahil wala nang masasakyan sa ganoong oras, kailangan niyang tiisin ang maglakad. Ang masukal na madamong mga bakanteng lokote na sobrang dilim ay palagi niyang tinitignan. Pagkaramdam kasi niya ay may naglalakad rin doon. Pilit niyang winawaksi ang takot sa kanyang dibdib. Ngunit mas lalong naging kabado siya. Lalo iyong nadadagdagan ng makarating siya sa kurbadahan, paliko sa lugar ng kanyang pinsan kung saan siya tumutuloy. Huni ng kutok-kutok ang sumasabay sa kanya at malinaw niya iyong naririnig. Sa takot ay napatakbo siya ng mabilis. Ngunit bigla na lang siyang hinila ng isang mabalahibong kamay sa kanyang paa. Dahilan para mabuwal siya at madapa sa kalsada. Saktong may paparating na motorsiklo, kaya binitawan siya ng umihila sa kanyang paa. Mas lalo pang nilakasan niya ang sigaw habang humihingi ng tulong sa rider. Mabuti na lang at maawain ng rider na napadaan. Kaya nagkaroon ng pakialam at tinigilan siya sa tapat.
Anong nangyari, tol? Tanong ng lalaki. Aswang. Hinihila ko ng aswang. Patungo sa masukal na damuhan. Mabilis na sagot niya. Walang pag-alinlangan na binunot ng lalaki ang hawak na baril. Pagkatapos ay pinaputukan ang masukal na parting itinuturo ni Boboy. Dinig nila ang galit ng huni na kutok-kutok na papalayo. Halatang tumatakas ito. Nang mawala ang nilalang ay tsaka lang nawala ang takot ni Boboy dito. Ngunit bigla na namang nalipat sa kaharap na lalaki ang takot niya. Bakit kasi may baril ito? Kriminal kaya ito o di kaya ay hold-upper? Pagkaramdam niya ng mga sandaling iyon ay siya na yata ang pinakamalas na nilalang. Wala na nga ang tensyon niya sa aswang. Mas lalo rin naman lumakas dahil sa taong nagtanggol sa kanya. Saan ka pala umuwi? Tanong nito. Dyan sa bagong patayo ang mga bahay sa unahan, boss. Sagot agad niya. O sige, hatid na lang kita para makauwi ka ng ligtas. Huwag na po, boss. Nakakahiya na masyado sa'yo. Sos, nahiya ka pa. Kaysa muli ka na namang umaatake ng aswang. Mas mabuti nang masiguro ko na nakauwi ka ng ligtas. Pero kasi sir, sakay na sabi. Mas lalong naging atrasado sa oras. Pamimilit nito. Tsaka lang siya mabilis na umangkas. Dahil ramdam niyang piko na ito. Agad nitong pinaharurot ang motor. Pagdating sa gilid ng kalsada, malapit sa bahay ng kanyang pinsan, ay binaba siya nito. Sobrang pasalamat siya dito. Tsaka lang niya nalaman na isa itong ranger. Saktong bakasyon ito sa pamilya at nadaanan siya na nagsisigaw, kaya dumulog ito. Halos hindi matapos-tapos ang paghingi ng pasalamat ni Boboy dito, hanggang sa tuluyan na itong lumayo at pumasok na rin siya sa loob. Muli na naman niyang naalala ang nangyari sa kanya sa Korbadahan. Hindi pa rin siya makapaniwala sa nangyari sa kanya. Naging traumatic sa kanya ang lugar na Korbadahan. Iyon nga lang at iyon din ang nag-iisang daan paroot parito sa trabaho. Dahil sa nangyaring iyon ay atubili na siyang magpagabi. Takot na siyang muling maaswang. Mabuti sana kung may agimat siyang dala na pangontra sa mga aswang na ito. Kinabukasan ay tila nawala rin bigla ang kanyang takot. Pagkaramdam niya ay panaginip lang iyong nangyari kagabi. Nang sumunod na gabi, overtime na naman. Tsaka lang ulit bumalik yung takot niya sa dibdib ng muling mapadaan sa Korbadahan. Ano ba namang daan ito? Bakit malayo pa lang ay kinikilabutan ako? Sambit niya. Inaliw niyang muli ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsipon. Ngunit palapit pa lang siya sa Korbadahan, ay dinig na niya malayo pa lang ang huni ng kutok-kutok. Kainaman, purbida namang aswang ito. Dito yata nakitira at gabi-gabi na lang eh. Hoy, maghanap ka ng mabiktima na walang tino. Huwag ako dahil naghahanap buhay ako para sa pamilya. Tugon niya. Muli na namang naging mabangis ang huni nito. Ngunit saktong may palapit na motorsiklo, kaya muli na naman iyong nawala. Nagmamadali bawat niyang hakbang. Sa isip kasi niya ay kaya lang takot ang nilalang ay dahil may dumating na iba pang tao. Kaya mahihirapan itong mambiktima. Nang nasa likod na niya ang motorsiklo ay bigla rin itong tumigil. Kaya napalingon rin siya dito. Ikaw na naman. Bakit ba lagi ka na lang ginagabi? Tanong nito sa kanya. Ito ang lalaking kausap niya kagabi. At di niya akalaing magkikita silang muli. Naka-uniforme na ito ngayon. Bigla rin gumaan ang kanyang loob dahil alam niya na mabuting tao ito. Magandang gabi, sir. Naku, kakalabas ko lang po galing ng trabaho. Bati niya rito. Oo,
Bakit ba lagi na lang kitang nadadaanan dito? Tanong nito. Construction po ang trabaho ko, sir. Sa kabilang baryo pa iyon. Kaya medyo malayo sa tinutuluyan kong bahay. Libre lang kasi dahil bahay ng pinsan ko. Kwento niya. Ah, kaya pala. Sagot nito. Muli na namang humuni ang mabangis na kutukutok na tila ba nasa likod na nila ito. Palagi na talagang nakaabang ang aswang na yan dito. Malapit lang kasi ang bahay niyan dito eh. Kwento ng lalaki habang iniikot ang paningin sabay bunot ng baril. Lumabas ka kung talagang matapang ka. Huwag puro pananakot lang. Sigaw pa nito. Naikwento pa nito na maging sa kalagitnaan ng araw o katanghaliang tapat ay madalas itong mambiktima. Lalo na sa mga nakamotorsiklo. Magpapanggap itong aso o di kaya ay baboy. At kung maaksidente ang rider at ito na ang unang kakain ng mga kalat na dugo. At minsan pa ay mga nagkalasog-lasog na utak ng tao. Nandiri si Buboy sa naging kwento nito. Napag-alaman din ng Buboy na binata pa ito at madalas ring naririnig ang kutok-kutok na ito. Subalit takot din naman yatang umatake ang aswang dito. Gusto ko nga rin na makipagtuusan nila lang na ito at puro pananakot lang ang alam eh. Mukha rin namang takot sa akin. Wika nito. Kasi sa pagkakaalam ko, sir, takot sa baril ang mga aswang. Kapag daw kasi natamaan ang mga ito ng bala at kumalat ang pulbura sa buong katawan, ay tuluyan ang mga itong mamamatay. Hindi na daw magagamot pa ang mga ito kahit ng doktor. Pahayag ni Buboy. Hinintay nila na aatake ang nilalang. Malakas ang loob ni Buboy dahil may hawak na baril ang kanyang kasama. Mukhang takot na talaga sa iyo ang aswang, sir. Puna ulit ni Buboy. Niyaya na lamang siya nito na aalis na lamang. Akmang sasampa na siya sa motorsiklo nito nang may biglang dumaan sa kanilang uluhan. Sabay pa silang napatingala para tignan iyon. Ngunit wala silang nakita maliban sa malakas na hangin na dumaan na nangangamoy langis pa. Ramdam mo yun, sir? Pabulong na tanong ni Buboy. Oo, talagang nananadya itong buwisit na aswang na ito. Piko na saad nito. Ilang ulit pa itong pabalik-balik kaya hindi natiis nito na pinaputukan na ito. Ilang beses itong pinaulan na ng bala kaya biglang tatahimik ang paligid. Kita mo ito? Magtatago lang din naman kapag makarinig ng putok ng bare. Nagsasayang lang talaga ng oras natin ang loko. Inis na saad ng lalaki. Tuluyan na nitong pinaharurot ang dalang motor at kagaya ng dati, libre na naman itong inihatid si Buboy sa bahay ng kanyang pinsan. Salamat, sir. Tunay kang bayani. Wika niya. Ako nga pala si Buboy, sir. Pakilala pa niya rito. Nako, bayani na ba ang maihatid ka sa inyong tinitirhan? Tanong ng lalaki. Nagpakilala rin itong si Toto. Hindi na rin ito nagtagal dahil katulad niya ay pagod din ito sa buong araw na trabaho. Simula ng gabing iyon ay nagpasya na rin si Buboy na doon na lang din titira sa barracks na tinutuluyan ng kanyang mga kasamahan. Naisip kasi niya na baka oras na magkataong walang Toto ang dumaan sa tuwing nagkakataong naroon na siya sa korbadahan, ay tuluyan na talaga siyang mabiktima ng aswang. Takot rin siyang magdala ng kutsilyo, lalo na at lagi siyang ginagabi ng uwi. Baka mapagkamalan siyang adik o di kaya ay hold-upper. Kinabukasan ng magising ang kanyang pinsan ay nagpaalam siya ng maayos dito. O Kuya Boy, lumiban ka ba ngayon sa trabaho? Tanong ng kanyang pinsan. Magpapahuli ako ng pasok ngayon, insan.
Magpapaalam kasi akong hindi na muna ako uuwi dito. Baka kasi magtaka kayo ng asawa mo. Ay, magtataka talaga kuya. Bakit naman? Tanong ng pinsan niyang hindi na maalis ang tingin sa kanya. Tila inaaral nito ang ekspresyon ng kanyang mukha. Yun nga kasi insan, lagi akong ginagabi ng uwi dahil sa overtime. May laging nag-aabang na aswang dyan sa kurbadahan. Baka mayari ako kapag matsyempohan ako dyan. Biglang nagkatinginan ng asawa niya at ang pinsan nito. Nako, mukhang natipuhan ka rin ni Lolo Silo, sagot ng kanyang pinsan. Nagtaka siya at tinanong dito ang ibig nitong sabihin. Kwento ng mag-asawa ang tungkol sa matanda. Namimili lamang ito ng mabiktima, madalas ay estranghero sa lugar, dahil takot itong masita ng mga taga-roon. Naku, talagang kailangan ko na nga yatang umiwas na lang, saad ni Boboy. Hindi kuya Boboy, akong bahala sa'yo, huwag kang mag-alala. Yang matandang iyan ay bibigyan natin niya ng leksyon. Halika, samahan mo ako. Wika ng kanyang pinsan na lalaki. Kahit may duty pa silang pareho ay walang magawa si Boboy kundi ang sumama dito. Anong gagawin natin dito sa kurbadahan? At bakit may dala kang itlog? Tanong niya rito. Hindi basta itlog ito, dahil ito ang magpapalayas ng aswang na iyan sa lugar na ito. Wika nito. Nako pinsan, baka balikan tayo. Natatakot na saway ni Boboy sa kanyang pinsan. Huwag kang matakot, hindi tayo sasaktan yan. Panigurong sagot nito. Alam kasi nitong ikakamatay ng mga aswang ang amoy ng sirang itlog ng manok. Isinaboy ng kanyang pinsan ang hawak na sirang itlog. Nabasag ito at kumalat ang napakabaho at nangingitim na ang laman ng itlog na iyon. Tsaka lang sila umalis at nagmamadaling umuwi na. Simula noon ay hindi na talaga namataan pa ang matanda. Wala nang naging disturbo sa daan simula noong nasa buya ng itlog ng manok ang bahay ng matanda. Malaking ginhawa iyon kay Boboy. Kahit madaling araw na siyang umuwi ay walang maging sagabal. Wala na ang aswang. Siguradong tumakas na ito at wala nang balak pang bumalik. Mabuti na lamang ay may ganoong paraan pa pala. Kaya hindi na siya natuloy na umalis sa bahay ng pinsan niya. Bagay na ikinatuwa din ng mga tao na naroon. Sa wakas ay may naglakas loob na itaboy ito. At dito na matatapos ang kwento. Magkapihan muli tayo.